talagang ibigay lang po natin ang pagtitiwala sa Kanya. Talaga wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko pa yung pinapasalamatan at ako po nagpapasalamat din sa lahat-lahat ng pagpapala na aking natatanggap mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng purihan, pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord Diyos. God bless you, beloved Sister Mian Bakuyag, sa iyong pinagpalang patuto. Purihin natin dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal ko na ang mananampalataya na gusto pong magmana ng buhay na walang hanggan. Ang sabi ng banal na kasulatan sa aklat mo ng mga taga-Roma, ang kapitulo ay 8, talata ay 11, gayon din naman, kayo ibilang ninyong kayo'y mga tunay na mga patay na sa kasalanan, ngunit mga buhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Tayo po mga minamahal ko ay patay na po tayo sa kasalanan. Hindi na po tayo nabubuhay sa ating mga sarili. Ibig sabihin, pag patay mga minamahal, wala na po tayong 5 senses ng ating physical na pangatawan. Iwaklay na po natin mga minamahal yung 5 senses, mga minamahal, yung sense of seeing, sense of touching, yan po mga minamahal, sense of hearing, sense of tasting. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po ay mga patay na sa kasalanan. Kapag nariyan pa sa atin mga minamahal ko, ang mga 5 senses na yan mga minamahal ko, tayo po ay nasa karnal pa. Kaya po mga minamahal, ang bilang mananampalataya, tayo po ay, sabi ng banal na kasulatan, mga patay na tayo sa kasalanan. Atin na pong iwaksi ang lahat po ng mga bagay na kung saan doon po tayo magkakasala. Yung ating mga paningin, yung ating mga kamay, na napakasagrado po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan ang ating kamay ito'y magkakasala, sabi ng mga kasulatan, ay putulin natin, ganyan po kahigpit ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ating paa natin mga minamahal ko, ito po ay imbis na pupunta tayo sa gawain ng malapang sa araw ng linggo, nandun po tayo sa sabungan. So balit mga minamahal, ang tunay na Kristiyano mga minamahal, lahat po ng mga bagay na yan mga minamahal, tayo po ay isa na pong patay mga minamahal sa kasalanan. Ngunit buhay po tayo sa spiritual. Amen! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos na kung saan tayo po mga minamahal ay nakatagpo mga minamahal na isang tunay na Diyos na mga kung saan tayo po ay magbabago, tayo po ay pagagalingin at higit sa lahat mga minamahal, tayo po mga minamahal ko ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos at akin na pong tinatawagan ang susunod na mabahagi ng kanyang banal na patutuo sa ating beloved brother Romel Moranti at ito po sundan po ng ating beloved sister Abigail Villar Ros. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbuburit, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren and visitors. Magandang daling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Kanina lang po ay sa aking pag-ready ko pong dumalo po ay meron po akong isang bagay na aking hinahanap po ay hindi ko po ito makita-kita. At nung aking tignan ko po yung aking bag ko po ay nandun po pala yun. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus na hindi na po ako namroblema, naghanap po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus na bago din po ako kahabagan ng mahal na Panginoon ay napakagulo po ng aking buhay. Wala pong direksyon ng aking paglalakad sa aking buhay. Ako din po ay lasinggero noon at sa aking din pong mga
panalita ko po ay grabe din po akong magmura noon. At diyan din po ako din po ay nagsisinungaling at ako din po ay babaero po noon. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako rin din po ay dumalo at nagpabautismo na din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ay yung aking mga di kaaya-ayang magawa ko po noon ay yung po ay inalis at ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nagkaroon din po ako ng problema sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Meron po ako sa aking pakikinig po sa ating beloved mga ngaral ay narinig ko po ang pag tayo po ay nasa kagipitan, kawalan ay tumawag tayo sa mahal na Panginoon, manalangin tayo. Yun po ay aking ginawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa ating hating gabi ay ako po ay iniiyak ko po sa mahal na Panginoon na tulungan ako ng mahal na Panginoon dahil nagtiwala po ako sa mahal na Panginoon na yung aking panalangin ko pong iyon ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, yung aking panalangin ko pong iyon, yun po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinagkalooban ng gagastusin ko po sa panganak ko po ng aking mahal kong asawa ko po. At yun din po sa aming pagsasama din po ng aking mahal kong asawa ay grabe din po kami mag-aral ngayon. Hindi po nabilang ang aral po namin. Nahihiyan na rin po ako sa mga kapitbahay na nakakakita sa amin na nag-aaral. Kahit saan po ay mahal na Panginoon na nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade ay yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po noon na pananakit at sa aming pagsama po namin na aking mahal kong asawa na napakagulo. Yun po ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin sa araw-araw at sa aming pangangailangan po namin sa araw-araw. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po. Holy Praise the Lord. Amen. Purihin ang dakilang Diyos. God bless you, beloved brother Ramil Morante, sa iyong pinagpalang patuto na kung saan mga minamahal. Siya po ay napakarami pong bisyo at kanilang pagsasama ng kanyang mahal na asawa. Tunay po mga minamahal ko na sila po ay magulo mga minamahal. Wala pong kapayapaan, wala pong pagbabago. Nandiyan po kanyang mga bisyo. Subalit, nung siya po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po mga minamahal ko na ang Diyos ay nagbabago po ng ating mga buhay. Napakahirap po mga minamahal, baguhin ating buhay, baguhin po ating pagkatao, alisin po ang ating mga bisyo. Subalit mga minamahal, kung tayo po ay tunay po nasusunod sa ating mahal na Panginoon, yan po mga minamahal ko ay unti-unting alisin ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat po ng ating mga masamang bisyo, masamang ugali. Tayo po bibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng isang tunay na pagkatao at ang kapayapaan ay ipagkakalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang dakilang Diyos. Amen. At tayo pang minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Kung handa na po ang ating beloved Sister Abigail Villaros, siya po ngayon ang susunod na magbabahagi at sundan po siya ng ating beloved Robert Jan Aquino. Purihin ang dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang.
At ako rin po yung nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turu't aral na iniwan po sa atin. Nating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Isod Almeda, mag-isa din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa kabutihan ginawa niya po sa aming buhay dahil malalak lamang rin po mga minabahal. Bata pa lamang po ako at talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal dahil rin po sa kahiligan ng matatamis noon na pagkain. Talagang noon umaasa lamang rin po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang yan mga minamahal dahil bumabalik po yan mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ating pinakamamahal pong Jesus nang ako rin po yung manampalataya sa ating pinakamamahal pong Jesus at magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Yung karamdaman yan ay tunay pong pinagaling na ating pinakamamahal pong Jesus kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa kabutihan niya pong ginawa sa aming beloved na kapatid na maalala ko lamang po mga minamahal. Sabado po noon nang makareceive po kami ng balita na nasagasaan po yan ng tricycle mga minamahal. At nung time na na-receive na namin yan mga minamahal, sinusugod na po siya sa ospital that time mga minamahal. Doon nalaman sa results mga minamahal na yung ulo po yung napuruhan sa kanya mga minamahal na dahilan kung bakit nagsusuka po siya. Excuse po sa kumakain, nagsusuka po siya ng napakaraming dugo mga minamahal. Nagsanhirin po ng panghihina ng kanyang pisikal na pangangatawan. That time mga minamahal, kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami nag-stay in, nag-alay ng pag-aayon at pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Nagpaabot rin po kami ng prayer request dito po sa ating banal na gawain at sa kahabagan ating pinakamamahal Panginoon Jesus. 1 week lamang mga minamahal, nakita namin kung paano maghimala ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Andyan na unti-unti niya pong pinapagaling ang aming beloved na kapatid. Sa 1 week lamang yan mga minamahal, sa kabila ng kanyang natamo mga minamahal, nakalabas rin po siya ng ospital. At ang pinakamamahal na Panginoon Jesus po ang nag-provide ng mga gastusin mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa patuloy pong pag-iingat sa amin pong beloved mother dahil sa mga restaurant dyan pa rin po yung banta nung gera mga minamahal. Ngunit ni minsan hindi po pinabayaan ang aming beloved mother. Andyan yung patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa patuloy pong pag-provide na aming pangangailangan sa kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan sa araw-araw. Sa katalinuhan na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid, sa aming pag-aaral, sa kanyang kahabagan na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villaros sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang totoo ang Diyos natin pinaglingkuran dito mga minamahal. Kapag tayo ay ang ating pananampalataya ay pinagkalob natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nariyan yung mga problema, mga karamdaman, nariyan ang mahal na Panginoon Jesus na handang tumugon yan mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang po mga minamahal kahapon, nung araw ng Huwebes, nung kami po ay naghayo. Mayroon pong tatlong tumanggap mga minamahal na ating kababayan mga minamahal, kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung isa mga minamahal, dating albularyo mga minamahal at lumabo na yung kanyang mga mata at nagpatotoo yung aking mga kasamahang mga beloved adults choir. Alam niyo po mga minamahal, grabe po ang kagalakan ng ating beloved nanay na yan. Sabi niya, dadalo ako sa araw ng linggo, kaya sunduin niyo ako dito kahit dati akong albularyo. Ngunit hindi ko napagaling yung aking panlalabo sa aking mata. Subukan kong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Loobin po sa araw ng linggo. At may isa ding brother, mga minamahal, na parehas ang problema, panlalabo sa mata. Alam niyo po, nung pinag-pray namin, pinatanggap namin
Pagkatapos ang sabi niya, grabe, hindi ko maintindihan yung aking naramdaman. Napakalamig yung aking naramdaman, tapos parang nagsitayuan yung aking mga balahibo sa aking katawan. Kaya sabi ko, yan ang sign na talagang kumikilos ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya magpatuloy lamang tayo at ngayong araw ng linggo, sabi niya, dadalo ako. Gusto ko pong gumaling, gusto ko pong dumalo sa banal na gawain ninyo. Kaya loobin po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Ipag-pray natin mga minamahal lahat yung mga tumanggap na hallelujah, sila po ay pagpalain at sila ay bigyan ng himala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na magpatuloy silang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi lang sa salita mga minamahal. Kaya yan po ay sama-sama nating ipanalangin mga minamahal sa darating po na 40th year church anniversary mga minamahal. Next Sunday na po yan mga minamahal. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Jan Aquino. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago wala tabihin mga sa papuri, pag natin pagdadakila sa ating pinakamabulang Panginoon Jesus, sa double honor na paggalang po sa ating mga magulang sa inyong Panginoon Jesus, yung President, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salvina President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Kumon ang President, sa kanilang mga ilong turo at aral na kailanman na hindi natin malilimutan. President, at nagpapabot tayo ng mga mahal ng magandang umaga na po to the whole family of the beloved children, sa kanilang buong pamilya. President, maging sa lahat maminamahal, ating mga kasamang kapiling, ating mga beloved elders, ating beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Order Preacher Kabubunyer, katuwang kanyang mga anak, beloved Sir Banyer, at sa kanilang mga kasama, ating mga beloved workers, pastoral worship President, at sa lahat mga minamahal ng ginagamit sa dulang ng ating mga Jesus, at sa ating mga beloved kapatiran at ating baguhan, at sa lahat po mayroon President, nagkantabay po sa ating live broadcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, sa Mindanao, kasi ibang bansa, President, at sa naabot po ng nakakarinig at tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating mga President. Puri ng ating mga Jesus. Rin maminamahal, unang patuto ko, President, nung kinahabagan ng mga Jesus, President, kami nagpasama minamahal nung sounding po ng Monday, kasi binilin po sa atin nating beloved Kuya Buboy, President, na tayo bago mag-start maminamahal sa ating pagbibigay ng mga politos, President, ipalawa po maminamahal lahat ng mga kapatiran po natin, President, na hindi na po dumadalo, President. Nandun maminamahal sa kahabangan natin mga Jesus, at napuntahan po namin sila, President. Nanayaran maminamahal na sa lahat po maminamahal na sa dako po ng Tandok, maminamahal, President, yung sa may Golden Castle, papasok po dun sa may loob, President, na dako na pala ng Bimali yun, President. Sakop na pala ng Bimali yun, President. Nandun maminamahal. Ngunit maminamahal yung ating mga beloved kapatiran na doon na nakatira, President. At doon maminamahal na mayroon silang kunting agam-agam, maminamahal, dahil kaya hindi na pala sila nagpatuloy, President. Nariyan maminamahal na talagang pag sila'y pinambalik ng ating pinakamamahal na Jesus, na talagang nariyan maminamahal sila'y alalayan po, maminamahal, President, dahil mayroon pong reminder lang po, President, sa ating buhay na patutungo, maminamahal. Dahil meron po silang nakakausap, maminamahal, isang kapatiran po dito, maminamahal, President. Nariyan, maminamahal, ang pinapaliwanag sa kanila ay dalawang Diyos natin na pinaglilingkuran, maminamahal. Kaya pala hindi na pa sila nagpatuloy sa paglalingkod sa ating malapang Jesus, President. Yung magkapatid yata o magpinsan na yun, maminamahal, talagang kinausap namin ng masinsinan, President. Ipaniliwanag po namin, maminamahal, na ang Diyos natin ay iisa lang sa ministeryong ito, President, ang ating pinakamamalaking Jesus, President. Nandun maminamahal na talagang naunawaan po nila dahil dati po silang nasa banal gawain ng Philadelphia, President. Isa pong born again Christian yan, maminamahal. Ngunit kanilang pastor, maminamahal, ay nagkaroon ng President, nandun na nagkaroon sila ng problema, maminamahal, at nabuwag yung kanilang samahan, President. At sa pinagpala ng malapang Jesus, tinawag natin malapang President ako dito sa ating balagawain, President. Ngunit maminamahal, meron pong isang ginamit ng kaaway, maminamahal, na talagang pinapaliwanagan sila ng hindi maganda, President.
Andun maminamahal na ipinaliwanag po namin sa kanila, verse God, na ang Diyos natin ay iisa lang, ating pinakamamalapay Jesus. Verse God, andun maminamahal sa aming pag-uusap, maminamahal, at kasama aking mga kasamahan, verse God, at naunawa na po nila sa kahambagan nating malapay Jesus. Verse God, andun maminamahal, loobin po maminamahal sa dako ng itong Sunday, at sa ating anibersaryo, verse God, muli silang manumbalik sa paglilingkod sa ating muli. Pag-pray po natin yan, verse God, dahil sayang ng mga kaluluwan yan, maminamahal, nandun maminamahal, na ginamit lamang na ating malapay Jesus, verse God, kinahabagan, maminamahal, na talagang maminamahal, makasagupay yung mga bagay na yan, verse God, magkaroon tayo ng wisdom from the ating malapay Jesus, verse God, na binibigay ng mga wisdom, maminamahal, upang may paliwanag yan, maminamahal. Nandun maminamahal sa kahabagan ng malapay Jesus, sa yung pag-uusap, nandun maminamahal na nangako sila sa ating pinakamalapay Jesus. Loobin po, sila po'y makadalo sa itong Sunday, verse God. Nandun maminamahal, sa iba naming nakausap, maminamahal, talagang nariyan na grabing mga hadlang. Lalo po yung pinaghimalaan doon, verse God, na ating bilabot kapatiran, maminamahal siyang sister. Talagang sa kahabagan ng ating malapay Jesus at for the first prayer at sa bungat panalangin ating kagalangan mga pastor, verse God, sa panalangin po ng ating mga kapatid siya yung ginamit, verse God, yung ating mga kapatid na hindi makalakad, maminal, pinalakad ng ating malapay Jesus, yung gusto niyang dumalo, verse God, talagang willing siyang dumalo sa ating banal gawain na ating malapay Jesus, verse God. Ngunit maminamahal, grabe yung mga hadlang, maminamahal, maging kanyang yung kapatid ng kanyang asawa, verse God, at kanyang biyanan, maminamahal, talagang hinahadlangan siya, verse God. Hindi nila maunawaan kung ano yung ating banal gawain, verse God. Nandun, maminamahal, na talagang ipag-pray po natin yan, mga kapatiran na yan, maminamahal, upang walang hadlang, verse God, sila po'y makadalo ng, sabi nga, malaya, verse God, nandun, maminamahal, ipaglaban po nilang kanilang kaligtasan, maminamahal, upang makasama at makapiling natin sila dito sa dakupan ng San Carlos City sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, verse God. Andun din, maminamahal, tayo pinagpala, maminamahal, na naabot din po natin, verse God, doon sa may Kintong, maminamahal, may mga kapatiran po natin na minsan namumukhaan ko, maminamahal, verse God. Andun, maminamahal, mayroon po tayong binotiswan dito, maminamahal, kung maalala niyo po, verse God, yung bawas po yung kanyang ulo, dahil na-disgrasya po yun, maminamahal sa dako ng Kintong, verse God. Andun, maminamahal na may butas yung kanyang ulo, maminamahal, at nangako rin siya sa ating pinakamalapay, ipag-pray niyo ako, brother, sabi niya, na talagang ako'y lupusang pagalingin na ng ating malapay Jesus upang makapaglingkod na rin ako sa ating pinakamalapay Jesus. Sabi ko sa kanya, paano ka gagaling kung hindi mo tutulungan sarili mo, verse God, na dumalo, maminamahal, dahil wala po sa bahay, maminamahal, yung kagalingan nating hinahanap sa ating pinakamalapay Jesus. Sabi ng verse God, sa ating pagpipellowship, pupuri, maminamahal, at pag-aayon, maminamahal, verse God, doon nakikita natin malapay yung ating marubdob na mainit na paglilingkod at doon nahahabag ang ating pinakamalapay Jesus. Lahat ng mga bagay na yan, verse God, pagsubok, mga karamdaman, maminamahal, aalisin ng ating pinakamalapay Jesus. Pinaliwanag ko sa kanya yun, verse God. Andun, maminamahal, sa kahabagan ng malapay Jesus, loobin daw po itong 22, verse God, ating anibersaryo, sila rin po ay makadalo at kasama ang kanyang buong pamilya, verse God. Meron din po kaming nabahaginan, maminamahal, na isang bilabot nanay, maminamahal, na may diabetic siya, verse God. Doon, maminamahal, kasama po, ating bilabot Ate Biron, verse God. Sila po yung nagpaliwanag kasi bilabot sister po yan, maminamahal, na kailangan na talagang tinutukan po namin kasi gustong-gusto nila, maminamahal na makadalo. Maminamahal, di pa po siya na-save, verse God. Yun po yung nabigyan po natin ng ampulitos, maminamahal, yung ating leplets, verse God. Nandun, maminamahal, nakita niya na maraming pinagaling, maminamahal, sabi niya, loobin to, maminamahal, buong pamilya rin po, maminamahal, verse God. Sila yung maglilingkod sa ating pinakamalampayin, verse God. Purihin ang ating malampayin sa maminamahal, dahil sa ating banal gawain ito, ito na po yung patutukom, verse God. Yung dati-rati, ako po'y alipin, maminamahal, ng mga bisyo, verse God. Nandun, maminamahal, maging ating mga karamdaman, maminamahal, na talagang minsan, verse God, nandun, maminamahal na ako'y nagbi-maintenance ng mga gamot noon, maminamahal, lalo yung aking pilay sa likod, verse God, sa aking pagnanakaw ng mga nyug, verse God. Nandun, maminamahal, nagkaroon ako ng disgrasya, na karoon ng bukol yung aking likod, verse God. Nandun, alam niyo, maminamahal, nung maligtas ako sa malang gawain ito, maminamahal, masave ako ng ating pinakamalapay Jesus sa kabagan niya, verse God.
Hindi ko na po pinalangin yan, maminamahal, at sa totoo lang, nakalimutan ko ng ipanalangin yan, praise God. Ngunit ito'y inalis ng ating pinakamamalapay sa Praise pinagaling ng ating pinakamamalapay. Walang ginamit na gamot, praise God. Walang opera-opera, maminamahal. Ako maminamahal ay nagpatuloy lang sa paglilingkod sa ating malapay Jesus. Mismo ang Diyos, praise God, ang nag-alis ng aking, yung bukol sa aking likod. Maminamahal, kaya salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Pinapupurihan ko yan, praise God. Pinapupurihan ko rin maminamahal sa kabagan nating malapay Jesus, praise God. Yung aking pagbabago ng aking buhay, maminamahal. Kung dati-rati maminamahal ay hindi niyo po kung makikita na ganito, maminamahal dahil mahihayin po ako, praise God. Number 1, mahihayin ako, maminamahal. Trigger po ako sa away, maminamahal. Mahilig po akong makipag-aaway, praise God noon, maminamahal. Talagang lalo na pag ako'y sabog na sa pagmamariwana, maminamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa aking nagkaroon ako ng classmate, praise God, na talagang ako'y inibitahan sa ministeryong ito. Siya ginamit ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Nandun, maminamahal, pinayuhan niya ako. Maminamahal talagang inalalayan niya ako, praise God. Sa pagdalo, maminamahal, sabi niya, hindi lang minsan, maminamahal, sabi niya sa akin, magpatuloy ka. Huwag mo pababayaan, sabi niya sa akin. Lagi niya akong nire-remind, maminamahal, praise God. Nandun, maminamahal, talagang wala siyang sawa, hindi siya naglikat, maminamahal. Ako'y pabalaan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, hindi ko na namalayan, maminamahal, unti-unti na pala akong binabago ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord. Narito, maminamahal, yung bang lingkod, maminamahal. Dati-rati, hindi ako ganito kataba dahil sa aking paggagamit na pinagbabawal na gamot, maminamahal. Kahit napakatakaw ko, maminamahal ng mga pagkain, praise God. Alam niyo, maminamahal, hindi po ako tumataba dahil yung nikotin ng hinihit-hit kong marijuana, yun po yung pumapatay ng mga sustansya ng aking kinakain, maminamahal. Grabing payat ko noon, maminamahal, praise God, na talagang minsan ako po'y natutuya para daw kong kawayan, maminamahal, na kulang na lang ihaligi, praise God. Alam niyo, maminamahal, ngunit salamat sa ating pinakamalapay Jesus, sa ating pagpatuloy sa paglilingkod sa ating malapay Jesus, praise God. Nandun, maminamahal, times 7 o times 5, maminamahal, ang pagpapalang pisikal ni pinagkaloob ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat ng aking mga karamdaman, maminamahal, inalis ng ating pinakamamalapay Praise the sa Lord. kahabagan niya, praise God. For the first prayer, maminamahal, at sa unat bungat panalangin ng kikagalang-galang mula paso, maminamahal, lagi tayong kinakahabagan, maminamahal, nagpupurin ako ng papasalamat, maminamahal, pagising natin sa umaga, maminamahal, tagalay kalakasan na nagbumula sa ating malapay Jesus, praise God. Nandun, maminamahal, maging sa ating pagtulog sa gabi, maminamahal, na laging nariyan nakabantay ang mata ng ating malapay Jesus, ang kanyang kapangyarihan ay laging sumasa atin. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Praise God. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jan Aquino sa pinagpalang matutuo na yan. Halagang tinatamasa na lang natin mga minamahal ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Lahat tayo mga minamahal, bawat isa, sabi ko nga sa aming paghahayo, bawat isa sa amin ay may kanya-kanyang patutuo. Lahat, dati mga pasaway, nariyan yung nakaratay na sa banig, karamdaman, may mga taning na ang buhay. Ngunit sa tulong at habag na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinaglilingkuran, kami po'y pinagaling, binago ang aming buhay. Kaya, importante mga minamahal sa ating paghahayo na yung ating mga patutuo dahil para mas lalo silang ma-encourage mga minamahal. At yung mga wala ng pag-asa, kapag narinig yung ating mga patutuo, sila po ay may inggan yung mga minamahal. At ipag-pray natin ang lahat dahil hindi po biro mga minamahal ang paghahayo. Nariyan yung grabing init, nariyan yung mga aso. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na ang bawat team sa bawat araw na naghahayo, nariyan yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo mga minamahal, atin po ipagpag ating mga inanantok na diwa, tayo po magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Jesus is the joy of living, He is everything to me. I will do as He commands me, and where He leads I'll go. He is the joy of living, He is everything to me. Jesus is the joy of living.
believing. He is everything to me. Jesus is the joy of living. He is everything to me. I will do as He commands me. Anywhere He leads, I'll go. He is the joy of living. He is everything to me. Jesus is the joy of living. He is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. It's a faithful praise. Such a faithful praise. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. Create in me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga magpapahayag ng mga buhay na patotoo. Atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Nida Bakuyag, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother P.D. Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Lord. Sa di natin malilimutan ng mga turo-taro ng ating kagalang-galang na mala Pastor Valdez Gerald Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati sa mga buong Almeda family at sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoong Yesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po. Sapagkat dati po mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal at nandiyan na napakahirap ko rin pong akayin. Hallelujah.
At tunay nga po mga minamahal, isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y nagkaroon ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Talagang ito po'y punong-puno ng galis. Hallelujah. Ito po'y dinala ko po sa doktor po mga minamahal sa paggamutan. Specialist ang doktor po ang tumitingin sa kanya, ngunit wala pong kagalingan. Ito po'y pansamantala, kagalingan lamang po ang kanya natamo mga minamahal. Ngunit tunay nga po na nandiyan po naalala ko po yung mga kapatiran po mga minamahal na palagi po akong sinishira na bagamat sa mga panahon na yun na ibinabaliwala ko lang, ngunit kapag ikaw pala talaga na pinili ka ng mahal na Panginoong Yesus, talagang dadalhin ka niya sa totoo niyang gawain. Hallelujah, praise Amen. God. Dahil po mga minamahal, wala na po talaga akong magawa. Nandiyan na po mga minamahal na lumapit na po ako sa ating kapatid na to na talagang ang sabi ko sa kanya, wala naman mawawala sa akin na subukan kong dumalo, sumama po sa inyo. Sabi ko po mga minamahal, araw po ng linggo po yun mga minamahal, sa dako po ng Marikina po mga minamahal, yung unang-unang dumalo po ako. Tunay nga po na papasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil ayan, unang dalo ko lamang po mga minamahal na araw na linggo. Talaga po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na napakinggan ko nga po yung mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Tunay na sabi ko, na kamangha-mangha, sabi ko dahil ang mga karamdaman na grabing malalang karamdaman na katulad ng cancer po, dyan po mga minamahal sa gawain ito po, mga minamahal, sila po'y tumanggap, sila ipinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Maging ang mga kitong po mga minamahal, tunay na dito ko po mga minamahal, yung mga patotoo na napakinggan ko po mga patotoo, kaya nandiyan yung nagkaroon ako ng pananampalataya. Alam niyo po mga minamang, bagamat una ko lamang pong dumalo noon, tunay po mga minamahal na grabe ang paghipo ng malapay na sa akin sapagkat nung patanggapin po ako mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas. At pagkatapos po ng banal na gawain, talagang tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nandiyan na nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito ng 3 beses sa isang linggo po. Tunay po mga minamahal na andyan po mga minamahal sa patuloy ko pong pagdalo. Wala pa po akong isang buwan na dumadalo po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Nakita ko po yung aking anak po mga minamahal sa kanyang balat po mga minamahal na dati-dati talagang nandyan na iniiyakan ko yan mga minamahal dahil nga alang-alala na ako. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa bungat panalangin po ng ating mahal na Pastor Walter Estrada Almeda, yung pong kanyang galis na talagang grabe po mga minamahal, sa kahabagan po talagang nansan po, ito po'y nilinis at pinagaling ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nansan din po yung noon po mga minamahal, mula ng pagkabata ko po mga minamahal, mahina rin pong aking baga. Nansan na kapag sinisipon na po ako, nansan na uubuin na po ako, abutin po ito ng 1 buwan po mga minamahal. At talagang hirap na hirap din po ako noon mga minamahal hanggang sa nagdalaga po ako mga minamahal, hanggang sa nakapag-asawa po ako. Alam niyo po mga minamahal, daladala ko yung karamdaman na yan, ngunit simula nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. At nandiyan din po yung noon po mga minamahal, na gustong-gusto ko rin pong magbago po mga minamahal.
Nandiyan po mga minamahal, kasi mahilig din po akong magsalita yung mga grabing pagbumura po mga minamahal. Na talaga po mga minamahal, napakasama rin ang pag-uugali ko rin noon mga minamahal. Hallelujah. Hindi rin ako nagpapasakop sa aking beloved husband. Subalit tunay ang Diyos natin mula nung tinanggap ko po siya mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay nga na kahabagan ng mahal ng Panginoong Yesus, yung mga pag-uugali kong yan, ito po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At isa pa po mga minamahal na hindi ko po talaga nakalimutan sa buhay ko. 2004 po mga minamahal na talagang ako po mga minamahal ay nakunan po ako mga minamahal. Hallelujah. Handyan po mga minamahal na nag-bleeding po ako mga minamahal. Inabot po ng 1 linggo. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, tunay na ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Pagkat po mga minamahal, yung pagbibleed ko yan mga minamahal talagang pagkatapos ng mga minamahal talagang isipin niyo mga minamahal na 6 na araw noon, mga minamahal, nakaramdam na po ako ng kakaiba sa aking sarili. At talagang sumasakit na po yung aking tiyan, na parang yung tinutusok-tusok po yung aking tiyan na kumikirot po, mga minamahal. Alam niyo po, nung naramdaman ko po yun, sabi ko, humingi na po ako ng habag sa mahal na Panginoon. Humingi po ako ng kapatawaran. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ano man ang mangyari sa akin, patawarin niyo po ako. Iniisip ko po mga minamahal dahil parang hindi ko na makakayanan yun mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, habang ako'y nananalangin, ano mo po alam niyo mga minamahal, dahil sakit ng aking tiyan. Nung nakaluhod po ako mga minamahal, hindi ko po namalayan na ako po pala pinatulog ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagising ko ng umaga, sumakit ulit yung aking tiyan po mga minamahal. Ngunit hindi ko po ito inalintala po mga minamahal. Bagkus dahil araw po ng linggo yun mga minamahal, nagbihis po ako mga minamahal. Pinabayaan ko lang po yung nararamdaman ko kahit na nandiyan na nanghihina rin po ako mga minamahal. Tunay na ang Diyos natin ay hallelujah. Diyos na buhay dahil pagdating ko po dito sa banal na gawain, pagpupuri na po, wala pa akong ginawa kung hindi magpuri. Nagpuri na ako na nagpuri po mga minamahal. Alam niyo po, nakalimutan ko yung sakit ng akin siya na kung ito po ay talagang grabe pong sakit po mga minamahal. At saan po mga minamahal, unti-unti po itong inaalis ng malabayan na yung sakit na nararamdaman. Hallelujah. Alam niyo po, pagkatapos ng pagpupuri po mga minamahal, ng joyful at solemn po mga minamahal, kakanta na po ang mga children's choir po mga minamahal. Minaramdaman po ako mga minamahal sa aking sarili na parang talang pinag-ano po ako mga minamahal na ako po'y mag-CR po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung pag-CR ko nga po mga minamahal, hindi ko po talaga inaasahan na yung pitos po mga minamahal na nabulok na po sa akin dyan po mga minamahal. Ito po ay pinalabas ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung sakit na nararamdaman ko po, para po akong nabunutan ng tinik po mga minamahal. Instant po itong nawala mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, instead na magpatakbo ako sa ospital na magparas pa po ako mga minamahal, hindi ko po yan ginawa po mga minamahal. Bagkus habang
lumabas na po yung yung pitos po mga minamahal. Meron pa pong yung inunan po mga minamahal. Hallelujah na naiwan pa po. Ngunit sa patuloy ko pong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pananalangin po, ang lahat ng yan ay pinalabas po ng mahal na Panginoong Jesus. Hindi ko na kailangan magparas pa po. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, ito po pinapatotoo ko po ito dahil may nangyari po sa amin na katulad ng nangyari sa akin sa aming baryo po mga minamahal. Nung siya po'y nakunan, nabulog po yung dito sa kanyang sinapupunan po mga minamahal. Siya po ay namatay po mga minamahal. Ngunit ako po mga minamahal, inabot pa po ako ng 1 linggo. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, isa sa bungat panalangin po ng ating mga Pastor Wilde Estrada Almeida, tunay nga na talagang grabe na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil nung nakaraan pong Martes po din po mga minamahal, ako rin po kinahabagan na makasama rin po sa paghayo po mga minamahal. Nandiyan na nakakagalak din po ng puso po mga minamahal, nakakataba dahil po yung mga binibigyan ng mga leaflets po mga minamahal. Nandiyan po natuwang-tuwa po silang tatanggap po mga minamahal. Nawa na ipanalangin po natin sila na yung lahat ng mga nagsabi na dadalo kami, pupunta kami sa gawain na yan. Sabi po nila, nawa na sila po ikahabagan ng malapay ng Jesus na makasama natin sila sa anniversary. Hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy din po mga minamahal na siya rin po nag-provide ng lahat ng aming pangangailangan sa araw-araw po mga minamahal sa aming pagdalo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil noon po wala po kaming masakyan po mga minamahal. Ngunit nandiyan na nag-provide ang mahal na Panginoon ng aming sarili naming pang-service po papunta sa banal na gawain. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat at papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na nandiyan din po mga minamahal noon po, wala rin po kami sariling tahanan, ngunit sa patuloy sa pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal, tunay nga na kami rin po ay biniyayaan ng malapay ng Jesus na kami po magkaroon ng sarili naming bahay po mga minamahal. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Jesus na andyan din po na patuloy din po akong ginagamit, di man ako karapat-dapat, hallelujah. Patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan, bilang adult square, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister na Nida Bakuyag sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Siya ay great provider, great physician, at andyan, tinamasa na natin mga minamahal. Wala tayong ibang gagawin, kundi tinanggap nating libre yan mga minamahal ang mga pagpapala, kagalingan ng ating karamdaman, pagbabago sa ating buhay. Ibahagi din natin ito mga minamahal na libre sa ating mga kababayan upang sila din po ay makasama na natin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, lalo na ngayon mga minamahal na nag-uumpisa ang pasama na ng pasama ang panahon mga minamahal. Nag-uumpisa na ang mga digmaan mga minamahal, kaya oras na tayo ay kumilos at maghanda. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother Freddy Castillo at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Biron Dumondon. Praise the Lord. Kung wala pa po ang ating beloved brother Freddy Castillo, atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Atin na pong pakinggan ang ating beloved brother Freddy Castillo sa kanilang patotoo. At kindly maghanda po ang ating beloved sister Biron Dumondon.
Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaal ang mga atul, na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida, at minamahal na Assistant Pastor Linas Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family niya, beloved preachers, workers, beloved brethren at visitors po. Bago po sa lahat ang pinagpapabot na ang pagpalang madaling araw na po mga minamahal. Papasalamat at pinupuri ko ang mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan niya na binibigay sa akin ng mga pagpapala. Nakakilala ko din sa mahal na Panginoon sa gawain ito sa TV programs. Nasumpungan ko ang gawain po ito sa social media. Opo, mga minamahal po. Pasalamat po na po, hindi bang karapat-dapat sa gawain ginawang mga talaga personal po. Bilang isang membro na Yusmer kasi isa ako sa kinabagan. Pasalamat po dahil nga po hindi ba po karapat-dapat. Pasalamat ko sa mga Panginoon dahil sa lahat po ng mga biyaya na binabigyan ng mga Panginoon. Pastor. Nasupang sa panonood ko pa sa via Facebook na nasupuan kong gawain po ito nang po ay pakikinig ng mga kalahit na awitin na Lepus Lord. Salamat po ko sa pinakamang Panginoon at lahat po ng pagpapalang binibigay niya ako sa physical, material, at po spiritual. Di ba po karap hello po sa Lord. Nang hello po sa Lord, sa lahat po na ako nagkasakit po ay at dati po ay ako ay mahina po ang pangatawan na lang. Ako pinagaling nun sa mga karamdaman. Pasalamat ko sa lahat niya ng nga po sa kalakasan na bibigay ko sa pang-araw-araw, sa pag-iingat po sa pagdadrive. Pasalamat po ako dahil nga po lahat po ng purihan. Pasalamat. Patagkali sa Panginoon Panginoon. Hanggang dito lang po ang lahat po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtuon na yan. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating pong mga kapatid, beloved Sister Veron Dumondon. Kanyang pasalamat. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Arnel Nodado. Pinaganda rin po ating beloved Sister Mirasol de Vera at ang ating pong beloved Sister Ashley de Los Santos. Kung mayroon pa pong hahabol ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Medyo may kahabaan pa ng konti yung ating pong oras mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa puri pagdakila paglulhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ating dakilang Diyos. Dobling pagalang po sa ating pong beloved parents in the Lord at ang patuloy na pag-alala sa mga puting turot aral ng ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida at beloved Assistant Pastor Lina si Almeida
at sa lahat po ng mga beloved Almeida children, sa bawat isa po sa atin, isang magpalang umaga po, praise the Lord. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa pagkapalang ito po sa akin sa oras pong ito na muling may pahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Pupurihin nating dakilang Diyos. Way back 2010 po, mga minamahal, na-diagnose po ako na mayroon po akong panamayuman sa aking pong reproductive organ at yan po ang sabi po ng bigay po sa akin na kailangan ko daw pong ipaopera yan upang ibayopsi daw po mga minamahal. So balit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, ako po ay kanyang kinabagan, ako po ay nanampalataya at nagtiwala sa ating dakilang Diyos na siya po ang mag-aalis ng mga mayuman na yan at tunay po mga minamahal sa akin pong pag-alay po ng pag-ayuno po nung time na yan mga minamahal. After 1 month po, nung muli po akong bumalik sa doktor po, mga minamahal upang mag-request po ulit ng another ultrasound. Tunay po mga minamahal, ang mga mayuman na yan ay tinunaw ng ating dakilang Diyos na walang gamot, walang operasyon na nangyari. Kaya aking pong pinapasalamatan ng dakilang Diyos sapagkat maging sa mga karamdaman po na dumarating po sa aking mga mahal na anak, ang aking pong mahal na anak na bunso po, nung bata pa po yan, siya po ay masakitin. Nagkaroon po siya ng infection po sa bagat, nagkaroon po siya ng pneumonia po. So, salamat sa ating dakilang Diyos, hindi po namin ginamot yan. Ang ating dakilang Diyos, ang siya pong nagpagaling sa kanya, nabigyan ng kumpletong kagalingan. Purihin nating pinakamalapang Jesus. Sa unang dalangin po nating ginagalang naman na Pastor Tonay po, mga minamahal, maging ang ating pong mahal na anak na nasa dako ng Cebu, mayroon po siyang scoliosis po, mga minamahal na kung saan po yung kanya pong gulugod po ay andyan po na bumabaluktot na po yan mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamalapang Jesus, bagaman nakaranas po siya mga minamahal ng ilang bisis po na pananakit ng kanyang likod at hirap sa paghinga. Tunay din po mga minamahal na siya po'y pinagaling ng lubusan nating dakilang Diyos. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus. Praise the Lord. At pinupuri ko din po pinasalamatan nating dakilang Diyos na minsan naka-experience po ako ng disgrasya po kasama ko po ang aking beloved husband. Yun po yung time na pumunta po kami sa dako po ng Tayugdel po, may katransak po kami na supplier po namin ng coco lumber po. At tunay po mga minamahal na sa amin pong pagmamadali po. Andyan po nung malapit na po kami sa aming pong pwesto. Andyan po na may nagating po sa amin na isang motorsiklo po mga minamahal na kung saan po mga minamahal sa mabilis po na patakbo ng aking pong beloved husband ng sinasakyan na single din po na motor. Andyan po mga minamahal, sumimplang po kami at tumilapon po ako at andun po mga minamahal na talagang tumama po yung helmet po yung sa isang bumper po ng sasakyan na nakaparada po sa kabilang linya po mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos at sapagkat ako kanyang pinag-ingatan, maging aking pong beloved husband sapagkat po mga minamahal, yung nung time na yan, yung helmet po mga minamahal, hindi ko po nailakyan. Salamat sa ating pinagpamalapang Jesus na hindi po natanggal sa ulo ko yan mga minamahal sapagkat po mga minamahal, kung natanggal po yan mga minamahal, dead on the spot po ako minamahal. Subalit napakabuti ng ating dakilang Diyos, andyan po ang pag-iingat niya sa amin. Kaya po pinupuri ko po pinasalamatan nating pinakamamalapang Jesus. Maging po yung aking pong malapamangkin, meron po akong pamangkin na nagkaroon po siya ng leukemia po nung siya po'y 7 taon gulang lamang po siya mga minamahal. At andyan po mga minamahal na yung grabing paghirap po niya nung time na yan sapagkat ang aking pong mahal na pamangkin, ilang araw na po siya, halos 1 linggo na po siya na nasa higaan lamang po na hindi po siya makabangon at lantang gulay po siya mga minamahal, ang daming pasa sa kanyang buong katawan at tunay po mga minamahal, nung dinala po yan sa doktor po sa hospital, mga minamahal, tinanggihan po siya mga minamahal dahil ang sabi po ng doktor po sa kanya na kailangan daw pong agarang iitakbo po yan sa dako ng Bagyo po dahil po andun po ang espesyalista sa karamdaman na yan. Subalit salamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise God, na
andyan po, mga minamahal, tunay po ang ating dakilang Diyos ay ating dakilang manggagamot po, mga minamahal. Amen, sir. Yung leukemia na yan, bagamat imposible sa mga doktor po na pagalingin ang mga sakit na yan, mga minamahal, dahil bagamat mayroon po silang gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang ibibigay sa iyo. Subalit, salamat sa ating pinakamalapang Jesus, yung aking pong malapamangkin, siya po'y kinahabagan, nakasurvive po sa karamdaman na yan, mga minamahal. At ang aking pong malapamangkin ngayon, may pamilya na po siya, at yung sakit na yan, hindi na po bumalik po sa kanya. Purihin ang ating pinakamalapang Praise the Jesus. Lord. Amen. Maging aking pong mahal na pamangkin na kasama ko po ngayon, mga minamahal, andyan po na last year po, mga minamahal, ang aking pong mahal na pamangkin, yan po ay naputukan ng appendix po. Nung time po, mga minamahal, na dahil po nagkaroon po siya ng nakaramdam po siya ng pananakit ng tiyan na umabot po ng isang buwan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung dumating na po yung punto po talaga na hindi na po niya maiunat ang kanyang katawan, mga minamahal, na nakabalugtot na lamang po yan dahil sobrang sakit ng kanyang tiyan. At andyan din po, nasasabihan po yan ng pagsusuka, mga minamahal. Bawat ipasok niya sa kanyang mga initik, bawat itik po niya, mga minamahal, ilalabas po niya yan, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamalapang ni Jesus nung dumating po sa punto na kailangan daw po talaga siyang operahan dahil po nung in-ultrasound po siya, hindi na po makita yung appendix niya, bagkus ang nakita po sa kanyang ultrasound, fluid po na, yung fluid na yan dapat wala po daw po sa loob ng tiyan niya, mga minamahal. Salamat sa nang marami sa ating dakilang Diyos, aking pong pinapasalamatan ang ating pinakamalapang ni Jesus, sapagkat andyan po talaga na naghimal ang ating pinakamalapang ni Jesus sa kanya, mga minamahal, na andyan po na nung ayaw po kami palabasin sa hospital nung time na yan, mga minamahal, dahil po sabi po ng doktor na nasa critical po siya. At tunay po, mga minamahal, na sa kahabagan nating dakilang Diyos, kami po ay muling nanampalataya, nagtiwala sa ating dakilang Diyos, nagsumamo sa ating pinakamalapang ni Jesus na siya na pong bahala sa aming malapamangkin. At tunay po, mga minamahal ko, na ang ating pinakamalapang ni Jesus ay siya po ay kanyang pinagaling, yung nagimala po ang ating pinakamalapang ni Jesus sapagkat po yung aking pumalapamangkin nung ilipat po namin siya sa kabilang hospital po dahil po sa laki po ng hiningi po sa amin sa Nazareth Hospital nung time na yan. Kaya nag-decide po yung kanya pong beloved papa na ilipat daw po namin siya sa Region 1, doon na lamang po siya po operahan. Subalit salamat sa ating pinakamalapang ni Jesus na hindi po niya yan pinahintulutan na operahan sapagkat po habang naglalakbay po kami sa daan from Nazareth to Region 1 po sa may dako po ng Bindok, andyan po talagang nagsumamo kami sa ating dakilang Diyos na maghimbala siya na siya pagalingin na walang operasyon na mangyayari. At tunay po, mga minamahal, kunting kon na lamang po, mga minamahal, lakbang na lang makakarating na kami sa dako po ng Region 1. Subalit purihin ang ating pinakamalapang ni Jesus, nagimal nating dakilang Diyos, yung aking pong malapamangkin at sobrang sakit ng tiyan niya, hindi niya maunat yung kanyang katawan. Bigla na lamang po na nagkaroon ng siya ng kalakasan, pinalakas siya ng ating dakilang Diyos. At nung time na yun, sabi ko po sa aking malapamangkin, natatandaan ko pa po, sabi ko po siya sa kanya na tumayo ka, sabi ko po na gano'n at yunat mo yung katawan mo. At nung tinanong po namin siya kung masakit pa yung tiyan niya, sabi niya, wala na, hindi na masakit yung tiyan niya. At andun nga po na talagang pinisil-pisil namin yung tiyan niya. Tunay po, mga minamahal, wala na po yung sakit na nararamdaman niya. Praise the Lord. At Amen. hindi na po kami tumuloy ng hospital nung time na yan. Bagkus, iniuwi po namin siya sa bahay. At tunay po, mga minamahal, pinagaling siya ng ating Praise the Lord. Jesus, Amen. ng ating pinakamalapang ni Jesus. At gano'n din po, mga minamahal, aking pong pinapasalamatan natin dakilang Diyos na sa lahat-lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala namin pong nakakamtan sa araw-araw, praise God, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit po sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat at pagdakilay, tanging sa ating pinakamalapang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Tunay nga po, mga minamahal, na sa patutuo natin, mga kapatid, ay nakita natin kung paano maghimala ang mahal na Panginoon, paano magpagaling ng mga karamdaman. Amen. Sometimes impossible na talagang ito po ay alam natin na kung paano, hindi natin maintindihan kung paano ito ginagawa ng mahal na Panginoon. Pero ay pinapakita ng Diyos ang kanyang kakayahan na sa kanya, mga minamahal, ay
mga bagay na talaga napaka-imposible, nagiging posible, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. Akin na po binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother Arnel Nodado, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pag-alala sa ating beloved Pastor Wildista Almeida. Hallelujah. Sa ating beloved Assistant Pastor Linasi Almeida. Hallelujah. Na kailanman ang kanilang mga turo, hindi natin malilimutan. Ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At sa kanilang mga puting mga anak, mga apo, mga manugang. Hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa ating mga beloved elders, at sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. At sa kanilang puting anak. Hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako nagpapabot ay isang palang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Aming mahal, ako yung nagpupuri ko po salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagkakataong ito. Hallelujah. Na muling sariwain, dakilain ang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang patuloy na kahabagan sa aming buhay, ang patuloy na pag-iingat sa araw-araw namin pamumuhay, pagpapala namin nakamtan. Hallelujah. Na kailanman mahal kami pinapabayaan natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Na patuloy ang pagpapala sa aming buhay. Hallelujah. Ang kapayapaan, katiwasayan, kagalakan sa tuwiti na aming naranasan. Mahal. Hallelujah. Kaya ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang kung paano kami nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, nung araw mahal, sa aking buhay mahal, sa kabataan ng aking buhay mahal, ako rin po ay isang taong maraming bisyong mahal. Hallelujah. Katulad ng pagsusugal, pagdrugs, pag-iinom mahal. Hallelujah. Bagaman nung araw mahal, sa aking buhay mahal, gusto ko na rin magbagong mahal. Hallelujah. Ngunit sa na aking mahal, talagang kung wala tayo sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hindi natin magawang magbagong mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Dahil yung araw mahal, magbago akong mahal, may ilang araw lang mahal, balik na naman sa bisyong mahal. Hallelujah. Bagaman nung araw mahal, lagi sinasabi sa akin ng aking beloved Lula mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nga sa aking kabataan mahal, talaga ito'y binabaliwala ko lang mahal. Hallelujah. Bagaman sa buhay na aking beloved Lula mahal, talagang ito'y masigasig mahal, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, na walang bukang bibig mahal, na sinasabi niya sa akin, na sa kanyang buhay mahal, na sumpungan niya na ang katotohanan mahal. Hallelujah. Dahil nung araw ang beloved Lula mahal, makita ko sa kanyang buhay mahal, talagang ito'y makadiyos mahal. Hallelujah. Na sa kanyang buhay mahal, siya mayroong taglay na karamdaman sakit sa puso mahal. Hallelujah. Ngunit mula na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade, mahal. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagaman nakita ko sa kanyang buhay mahal yung mga grabing himala, mga grabing kagalingan mahal. Hallelujah. Dahil nga sa aking kabataan mahal, sa katagasan ng ulo mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal. Hallelujah. Nung hindi ko na makayanan mahal yung kaguluhan sa aking buhay mahal. Hallelujah. Ako'y sumamang muli sa aking beloved Lula mahal na dumalo sa gawain natin mahal sa dako ng kunita nung araw mahal. Hallelujah. Na plano kong mahal, parang gusto ko rin magbagong mahal. Hallelujah. Dahil nga sa kaguluhan ng aking puso't isipan mahal. Hallelujah. At mawala na rin ang aking vision mahal. Hallelujah. Na sinasabi ng aking beloved Lula, makinig, magseryoso sa paglilingkod mo mahal. Hallelujah. Dahil nung araw ako'y sumasama-sama rin sa pagdalo-dalo. Hallelujah. Sa aking beloved Lula mahal. Ngunit pagpasok sa kabilang tayong alabas, sa kabilang tayong mahal. Hallelujah. Yun ang aking buhay mahal. Hallelujah. Ngunit sa pagkakataon ng mahal,
aking sinapuso ang mga pangangaral mahal ng ating beloved pastor, mahal, beloved Mama Mother, mahal. Lahat ng tumatayo dito sa pulpitong ito, mahal, aking ito inunawa, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, pagkapaputis mo sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-aayon ng mahal, hallelujah. Sa dako ng pambanganong araw, mahal, hallelujah. Yung aking ninanais, mahal, ninasa kong magkaroon ako ng kapayapaan sa aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house, mahal, ng Pampanga, mahal, ito'y aking nakamtan, mahal, hallelujah. Dahil sobrang kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, na tila nakaluta ako sa akin, mahal, sa kagalakan sa aking buhay, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dito nakamtan ko, mahal, ang tunay na pagkabago, hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Na aking mga dalangin, mahal, ito'y tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking pagmumura, mahal, dahil nung araw, mahal, ako'y talaga nagmumura, mahal, matuwa, magalit, mahal. Ako'y nagmumura, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito yung list ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ko lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa mga palangin, mahal, hallelujah. Maging sa mga sakit karamdaman, mahal, na walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mahal, sa panalangin, pagpupuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit anong sakit, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito'y lubos kong pinapasalamatan, mahal, sa punakay, mahal, sa buhay, mahal, na tunay na kinabagaan ng ating pinakamahal na Panginoon, na kasama ko na rin sila naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa dako ng antipulo, mahal, ito'y talagang grabe pala para sa akin, mahal, na ang iyong mahal sa buhay, mahal, mga kapatid, mahal. Ito'y makasama mo sa paglilingkod, mahal. Kaya Praise the ito'y Lord, amen. pinasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, maging aking magulang, mahal, na talagang grabe. I-share ko lang, mahal, ang aking nanay nung araw, mahal, talaga ito'y may sakit na asma sa iskinasma daw itong mahal sa kanyang pamahal. Ito'y laking nangangatim, mahal, hallelujah. Ngunit mula na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa kanyang ugali, mahal, hallelujah. Ito'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking beloved, mga kapatid, mahal, talagang ito'y grabing nakaranasin mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang kalugihan maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya ito'y pinasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, ang aking mga tatanggap na mga pagpalang mahal mula sa pagpalang material, pisikal, at higit sa espiritual na pagpala. Kaya nakapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunan na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Vera, sa kanyang pasalamat sa ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating po beloved Sister Ashley de Los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at parangal sa ating ginagalang na mahal na Pastor Wilchad Almeda. Ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin sa ngayon, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Ang labis ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ma-share ko lamang mga minamahal yung pag-iingat, grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga anak, mga minamahal. Dahil yung aking pangatlong anak, mga minamahal, ganito din mga minamahal, overnight din mga minamahal. Hindi ko inaasahan na sa pag-alis namin sa aming tahanan na wala pa doon yung aking mahal na anak, dahil
hindi hindi siya sumasama mga minamahal sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang panatagang inyong amang lingkod na umalis ng aming tahanan. Hanggang sa pagkatapos ng walang gawain mga minamahal hanggang umaga ng Sabado ng 10 a.m. mga minamahal ang inyong abang lingkod. Before mag 10 a.m. nakatulog na ang inyong abang lingkod. So nung 10 pagdating ng hapon ng bandang 2 p.m. mga minamahal, doon ako ginising ng aking mahal na anak ng mga minamahal na panganay na sinabi niya sa akin na yung kanyang kapatid mga minamahal ay na aksidente. Alam niyo bilang isang ina mga minamahal, nandoon yung takot at yung kaba na malaman mo na yung mahal na anak mga minamahal ay na aksidente. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal dahil ang unang sumagi sa isip ko na itanong ko mga minamahal kung nasaan yung aking mahal na anak mga minamahal. Nung sinabi nila sa akin mga minamahal na nasa may presinto daw sa may Bimalay mga minamahal, labis akong nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung aking mahal na anak alam ko na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil kung malala yung pinsalang natamo nila mga minamahal, malamang nasa ospital sila, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil hindi kaya sila kinuha ng sa may presinto mga minamahal dahil hindi sila i-release dahil mga menor de edad sila mga minamahal, kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bilang ina mga minamahal, nung time na nalaman ko yun talagang gusto kong puntahan, gusto kong hanapin yung aking mahal na anak, pero nung pauwi na kami mga minamahal, may nakapagsabi sa akin na nandoon na kinuha na ng magulang nung mga kasama niya mga minamahal. Kaya nung dumiretso ako doon sa bahay nila mga minamahal, labis akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung sasakyan na ginamit nila mga minamahal talagang grabe yung pinsala, pero yung bakal na sasakyan ay grabing napinsala, pero yung katawan ng mga batang nakasakay doon sa sasakyan mga minamahal ay labis na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hanggang sa lumipas yung ilang araw mga minamahal, yung aking mahal na anak mga minamahal, gasgas lamang yung kanyang tinamo. Hanggang sa isang beses mga minamahal, nakasalubong ko sa aming daan, sa kalsada sa may barangay namin mga minamahal, yung isa pala sa mga humawak ng investigasyon na yon mga minamahal, na nalaman niya na isa yung aking mahal na anak nakasama doon sa aksidente iyon mga minamahal. Ang sabi niya sa akin mga minamahal, Ate Sol, sabi niya sa akin, kasama pala yung anak mo ate doon sa nangyaring aksidente sa Binmalay. Alam mo, lakas ng anghel nila kasi talagang pinag-ingatan sila dahil yung natamo nung sasakyan talagang sabi niya mga minamahal, wala daw talagang mabubuhay doon, pero lahat sila mga minamahal talagang pinag-ingatan ng ating Praise the Lord, amen, hallelujah. Hanggang sa yung aking mahal na anak mga minamahal, labis ko ipinapasalamat dahil yung pangyayaring iyon mga minamahal, hindi iyon nagdulot sa kanya ng trauma kasi may mga bata, may mga teenager na pag ganong na-aksidente talagang hindi nyo makakausap or talagang matatakot siya, pero pinakikiramdaman ko mga minamahal hanggang sa kinakausap ko siya, tinatanong ko siya, hanggang sa magkwento siya sa akin na ganun yung pangyayari na. Ang sabi niya, mama, akala ko mama mamamatay na ako, sabi niya, akala ko yung sasakyan mahuhulog doon sa may ilog, pero talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sabi niya sa akin, dahil hindi bago unang gulong nung sasakyan mga minamahal, hindi niya din alam kung papaano siya nahulog at lumabas doon sa may sasakyan, hanggang sa pangalawang gulong may nahulog na namang isa, kaya hanggang sa hindi titigil yung paggulong ng sasakyan mga minamahal kung hindi sila bumangga doon sa may pader mga minamahal ng simbahang malaki dyan sa may Bimalay. Kaya labis-labis ko pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Every time na maalala ko yung kabutihan at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, talagang hindi maiiwasan ng abang lingkod talaga na labis na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen, Sus. right.
lalo na mga minamahal, bilang isang ina, hindi natin pwedeng ikulong yung ating mga anak na pag sinabi natin na wag aalis, imposibleng mangyari yon mga minamahal. Kaya't ang tanging pinangahawakan ng inyo abang lingkod talaga mga minamahal, yung panalangin at pag-iingat na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga anak, mga minamahal. Kaya't labis-labis yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At labis ko rin pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi man karapat-dapat patuloy na ginagamit ito inyong abang lingkod bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't lahat ng kapurihan pasasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago natin pagpatuloy mga minamahal, tayo muna tumayo at tumawit tayo sa ating mahal na Panginoon para tayo tuluyang magising mga minamahal sapagkat medyo nakapikit na masyado yung iba. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalagad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May tayo sa langit, handa sa amin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo'y magising na po mga minamahal. Sapat maya lamang po ay tayo na po idadako sa mapapuring awit ng ating mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at ating mga kapatid, beloved Sister Ashley de los Santos, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating po pinaganda ang beloved Sister Hannah Villaruz, ating beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Aisa Corpus, beloved Sister Irene Servan, at ang ating beloved Sister Princess Solomon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ako rin po ay bumabati sa kanila pong mga beloved children at sa ating pong mga beloved elders at maging sa inyo din pong mga kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin
upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aming buhay. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin na makapunta po sa ating banal na gawain ngayong overnight service, mga minamahal. At ako rin po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman, dahil may share ko lamang po nung ako po ay bata pa lamang, mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay may karamdaman na pneumonia, mga minamahal, at ayun po ang nagpapahirap sa akin ng karamdaman na ako po ay bata pa lamang. At nung bata pa lamang din po ako, mga minamahal, ako rin po ay sakitin, kaya tuwing ako po ay nagkakasakit, mga minamahal, ako po ay nagpapakonfine na po kaagad, mga minamahal, sa ospital. At andyan po na umuinom din po ako ng mga gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang hatid, mga minamahal. At ngunit nung makakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay gradually na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa wisdom, knowledge, and understanding po na ipinagkakaloob niya po sa aking pag-aaral, mga minamahal, dahil last Thursday and Friday lamang po ay kami na po ay nag-take ng aming final exam. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ako po ay pinasa niya po sa lahat po ng aming subject na tinake sa exam. Kaya ayun po ay pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin sa pagpasok sa eskwelahan at sa pagpasok din po ng aking mga beloved parents sa kanila pong trabaho. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpaprovide niyo po ng aming mga pangangailangan sa bawat araw, na bagamat hindi man po namin ito hinihiling, ay Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial, at higit po sa lahat sa mga pagpapalang spiritual, na bagamat hindi man po karapat-dapat, ay Kanya pong patuloy na kinakahabagan upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid. At tunay nga po sa kabataan ay ating pong makita kung paano kumikilos ang ating mahal na Panginoon sa mga batang ito. At talagang kung wala ang mahal na Panginoon na nag-iingat, wala ang Diyos na talagang humahawak sa bawat sa kabangan ng ating mahal na Panginoon, ay talagang hindi natin kakaya ng impluensya ng makasalibot ang mga gawa. Ngunit dahil sa ang Diyos ay napakabuti, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ay talagang tayo po ay Kanya pong pinangahawakan, and of course keeping us safe sa lahat po ng mga gawa ng kaaway. At siya pong maging sanhi, possibly maging dahilan na tayo po ay mawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ngunit ang Diyos ay mabuti. Amen? At magsabing Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, kaya tayo po mga minamahal sa mga oras ito na kasama-sama na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Hannah Villarus. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala at siya pisundan ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong sa pag-alaala po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa banal na turot. Alam ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida Children, sa ating pong beloved pastoral workers. Ako po ay nagpapabo ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupulit na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa mga panahon po na ito ating pong nababalitaan po ang paglagan po ng mga missiles po sa ibang dako ng bansa. Diyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil yung aming beloved po mother na nasa ibang dako ng bansa na nasa Saudi po, ay andyan po na yung kanila pong amo po ay nagpaplano pong pumunta ng Kuwait, ngunit ayan po na ay hindi po kinalugdan hindi po kinalugdan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na hindi po sila natuloy na bumalik po ng Kuwait, na kasalukuyang nag-face po ng mga
pag, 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 ano po ng mga missiles po. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi po na aapektuhan po ang location po ng aming beloved mother, at dyan po na patuloy po siya pinag-iingatan at ginagabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil itong Thursday and Friday lamang po yan dyan po na kami rin po nag-take ng final exam. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa akin, na bagamat andyan po na yung iba pong subjects po is nahirapan po akong intindihin, ngunit andyan po na sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus ay andyan po na ako po nakapasa at higit pa po sa passing score yung aking pong nakuha, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po na pagpapala pinagkakaloob niya po at sa mga pagpaprovide niyo po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa amin mula pag-alis ng tahanan hanggang sa pag-uwi. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking beloved sisters. Ay dyan po na kanya po kami ginagamit sa kanyang banal na ubasan at kinakabagan bilang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpang mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Aisa Corpus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeida family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po, mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating Amen. lahat. That's right. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun din po ang pagpapasalamat ko sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa, at kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay na nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko pong mag-take ng gamot po na reseta ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Kaya Amen. lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na pag-iingat po sa amin, sampu ng aming mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat, na bagamat malayo po sila sa amin, nariyan ang palaging pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun din po, pinapasalamatan ko rin po ang araw-araw po na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming pangangailangan, magmula po sa material,
sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal sa mga dalawang nagpatutoy, talagang makita natin kung paano pag-ingatan ng kanilang mga mahal sa buhay na nandiyan sa ibang bansa, mga minamahal. Lalo ngayon, talagang hindi natin maintindihan yung nangyayaring mga kaguluhan diyan, mga minamahal, especially sa Middle East, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay nag-iingat. Amen. Dapat tayo na nandito, nagpapakainit. Amen. Sapagkat tayo mga minamahal ay kumbaga sa kuwan, walang limitasyon ang kapangyarihan ng Diyos na pag-ingatan yung ating pumamahal sa buhay na nandyan sa ibayong bansa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ating pong laging pananampalataya ay talagang itinitiwala natin lahat ng mga bagay na yan sa ating pong mahal na Panginoon. Kaya magpakainit lang at sabi nga mga minor sa lahat ng sino man nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, kailanman hindi niya ipinapahiya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Naroon natin mga kapatid, beloved Sister Aisa Corpus sa kanyang pasalamat. At siya po, kung may oras pa, ating pong pinaganda ating beloved Sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakapantaas sa pagpupuri, Beloved choir, please pagluluwalhati at pagpaparangal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating po beloved ordained preachers, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatid, sa isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na muli po ako makapagpasalamat sa Kanya. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung unang-unang sama ko po ng hayo. Andyan po na nakaramdam po ako ng pananakit ng aking balikat hanggang sa aking pong bewang, mga minamahal, sa left side po. At andyan nga po na araw nga po yun ang paghahayo po namin. Andyan nga po na tuwing hihinga po ako ng malalim, feeling ko po talaga may naiipit po na ugat sa aking left side po ng likod ko. At andyan nga po na tuwing iuunat ko po yung likod ko, talagang hindi ko po kaya, mga minamahal. Ngunit andyan po yung pagsumama ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at itinuloy ko po na sumama po sa hayo nung araw po na yon. Andyan po na nung habang naglalakad-lakad nga po kami sa iba-ibang barangay nga po, mga minamahal, hindi ko na lamang po namalayan na nawala na po yung nararamdaman ko. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan pong yon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. May share ko lang din po, mga minamahal, na nung last year lang din po ito, mga minamahal, na tinawag po sa amin na ang aming pong beloved dito po sa ibang bansa, andyan nga po na siya po ay na-ICU dahil siya po ay na-stroke at may pumutok nga pong ugat sa kanyang utak na nag-cause po ng blood clot po. At andyan nga po na agad po namin itong hiningi po ng baka prayer po sa ating pong mga beloved workers. At andyan nga po na sa unang dalangin po ng ating pong beloved pastor, andyan nga po na nung nakausap ko po yung kanilang beloved wife, ang sabi po niya ay nakalabas na daw po siya ng ICU noon dahil hindi na daw po kinakailangan na operahan pa po siya o alisin po yung blood clot sa kanyang utak. Kaya nagpapasalamat po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus sa katugunan na aming pong mga dalangin. Ganoon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko po dahil noon nga po, mga minamahal, andyan po yung kahirapan po ng aming buhay, mga minamahal, na naranasan po namin noon, mga minamahal, na ang hapunan po namin ay tubig lamang, mga minamahal. At andyan nga po na matutulog po kami na walang laman po yung tiyan, bagkus yung tubig lamang dahil sa kahirapan po naming buhay. Ganon din po na yung dalawang itlog, mga minamahal, pag piniprito po ng aming beloved nanay, talagang kinakalat po niya yan sa kawali para lamang po lumaki po yung itlog at magkasya po sa aming magkakapatid dahil 5 nga po kami noon, mga minamahal.
Andyan nga po, ganun din po mga minamahal kapag dumadalo rin po kami sa banal na gawain. Kami po ay naglalakad sa bukid mga minamahal dahil wala po kaming maipamasahin noon mga minamahal na nais lamang po naming makadalo noon. Ganun po kahirap yung aming buhay noon dahil nga po yung aming pong beloved tatay noon, mga baguhan pa lamang po kami talagang andyan po na sobrang talamak po siya sa kanyang bisyo. Ngunit sa patuloy at patuloy pong pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po yung pagbabago sa aming buhay. Ganon din po sa mga pagpapala dahil kami po ay pinagkalooban po sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon na kami po ay mapagkalooban ng mga sasakyan na magamit po namin sa pagdalo sa ating pong banal na gawain. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po. Noon po mga minamahal, nung ako pa po ay dalaga, talagang nandiyan nga po na hindi po normal po yung aking menstrual cycle dahil nga po sa isang taon mga minamahal, dinadatnan lamang po ako ng 2 beses mga minamahal at andyan nga po na sa left side po ng aking pong matres, talagang may nakakapa po akong bukol dyan mga minamahal at bago po ako datnan po nun mga minamahal, talagang nararamdaman ko po yung pananakit nito mga minamahal. Ngunit patuloy at patuloy po ako naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako nga po ay nagkaroon po ng asawa at anak. Nagpapasalamat po ako dahil yun nga po ay ginawang normal po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras pong ito talagang pag sumasapit na po yung buwan-buwan, talagang nagpapasalamat po ako dahil talagang ginawang normal po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy at patuloy na pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin, buong pamilya. Bagamat hindi rin po ako karapat-dapat, ako po ay patuloy na kinakahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kasama po na aking mga beloved ate, mga pamangkin at ang aking pong mahal na anak. Nagpapasalamat po ako sa mga pagpapalang niya na pinagkakalab niya po sa amin at patuloy na pagpapalang pinaprovide niya po sa amin. Magmula po sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual, kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan na po nagtatapos po minamahal ang ating pakikinig na mabuhay na patutuo sapagat sa ating pong mga minamahal na mga kapatid na ilisat din na po nabigyan ng pagkakataon ay lubimang na pa sa sunod na ating pumabanal na gawain ay sila kayo naman po ay makapagbigay pa salamat sa pamamagitan ng mga buhay na patotoo. Amen. Habang naghahanda ang Team Labot Choir, tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew thy spirit within me. Create in me a clean heart,
right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. The right spirit within me. Palapakan po natin ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Patuloy po tayo magpuin mga minamahal. Para sa huling awitin, tayo natin dumalan. Magsikap ang bawat isa. Sa ating mga kapatidig, panakadama ng presensya ng Diyos. Sa gana kong magpapalang Diyos. Ang kailangan lang natin mga minamahal. Tayo mga minamahal na yung speak up. Humingi ng kapatawaran. Pasakot sa kaluman ng mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin natin ang Diyos na mampanasin pangalan na yung pinakamama na Panginoon. Talas sa buwaw at puso na yung mga anak sa oras nito. Wala kaming nais kundi kami papunihan pasalamatan. Dakilang pangalan man na Panginoon. Sa lahat magawa ko sa iyong buhay. Sa pandalangin na aming kami naman ang sa Estrada Almeida, patawarin po kami man na Panginoon sa aming pagkasal. Mapagkasabaw sa iyong Panginoon. Lubimuha na Panginoon pumapapuring awit na ito man na Panginoon makating sentro biyahin makapagbigay ng simbrang kalooban. Pagpalay mo kaming lahat man na Panginoon. At landi mo yung handang ay kapatid ka sa out in the mighty name of Jesus ka sa out. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala o kaglasyon. Iyan ang natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig ko. Buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito ay kumakakas. Kahit naman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Riches. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa magandang umaga aking pinaabot sa ating pong minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kayo po'y magantabay, mga minamahal. At sapagkat pinangunan po natin pong ginagalang minamahal Evangelista, Waldo Estrada Almeida. At kung saan man kayo naroon ngayon, mga minamahal, ano ang inyong mga problema, mga dahilan kung bakit tayo lumalapit sa Diyos, kayang-kaya tayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. We give honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa present morning po, sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalagpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob, ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Dapat kanina po yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tingnan na lang natin siguro pag kung paano natin maisingit ang ating coffee breaking. Amen. Tuloy na po tayo sa ating pong pagkukuha ng ating kasampung bahagi handog. Amen. Praise the Lord. At yun po mga minamahal. Sabi nga ng Biblia mga minamahal, dito sa aklat ng Deuteronomio, mga minamahal, kabanatay 11, talatay 26 hanggang 28, sabi na narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, at ang sumpa kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoong Diyos, kundi kayo ay lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi niyo nakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na talagang
everyone has given chances para tayo po mga minamahal ay pumili. Ano bang gusto natin mangyari sa ating buhay? Ano bang gusto natin mga minamahal na tayo po mga minamahal ay sa ating paglilingkod o hanggang sa ating hinihintay ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon? Tayo ba ay gustong mamuhay ng ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon na tayo pagpalain? Or gusto ba natin na tayo mga minamahal ay papasailalim doon sa tinatawag nating sumpa? Amen? Ang choice ay nasa atin. At yan ang dahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay binibigyan parati ng chance kapag tayo po may mga banal na gawain. Mula nung pinanganak ang Ministerio of Jesus Miracle Crusade International Ministry, ipinapangaral ang patungkol sa pagkakaloob na ikasampung bahagit handog. At yan po mga minamalay upang na sa ganun tayo po makalaya. Tayo po mga minamalay magkaroon na tinatawag nating susi ng pagpapala at mabuksan ang mga pagpapalang inihanda ng ating mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang mga pangakong ito, mga minamahal, once we obey yung commandments of God, sabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Isaiah 55:8-9, talon sa 11, sabi niya, "For my thoughts are not your thoughts, neither my ways, your ways are my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So shall my word be that goeth forth out of my mouth, it shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it." Ibig sabihin mga minamahal, tayo po mga minamahal ay talagang nandoon na talagang binibigyan tayo ng pag-asa ang ating Diyos na buhay, na tayo po mga minamahal ay talagang makapagkaroon ng yung araw-araw na ating hihintayin ang mga pagpapalang ito. Sapagkat sabi niya, binanggit na ito ng Diyos eh. Sinabi na ng mahal na Panginoon eh. Kapag ikaw binigay mo kasabong bagit, handog mo, ay pagpabubuksan dungawan sa langit, ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalagyan. Ibig sabihin mga minamahal, yung mga bagay na ating pong narinig na mga pangako, yung mga natanggap ng ating mga kapatid na nagtapat, nagtiwala sa kaniyang banal na salita, mapapasa atin din kung atin din pong gaganapin. Hindi sapat na tayo po minamahal mapakinggan nito at hindi natin gagawin, sapagkat ang tinatawag na pinagpala mga minamahal ay yung mga pagkatapos mapakinggan ang salita ng mga Panginoon ay kanilang ginanap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga sinasabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7-12. Sabi niya, "Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo." Ngunit yung sinasabi, "Sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko." Ngunit yung sinasabi, "Sa ano ka namin ninanakawan?" Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ay ikasampung bahagi at handog, ito'y pag-aari ng Diyos. Bluntly saying. Amen? Hindi po atin ito. Ito'y kaloob natin o ito'y bagay na nauukol sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga nung nagpaliwanag, nung nakamama, kung tayo po'y sa gobyerno may nagbubuwis, mayroon sa mahal na Panginoon, ito po'y ating, kumbaga gampanin sa utos ng ating mahal na Panginoon. At yun ang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo po'y pinagpapala. Amen? Dahil nalaman natin ang sikreto ng pagpapala. Yan po mga pagkakalob na ikasampung bahagi at mga handog. Sabi ng talata, mula nung kaarawan, hindi nyo nalalaman yan eh. Hindi nyo ginagawa. Kaya mga minamahal, maski ang dalangin natin, walang pagpapalang dumarating, nandun ang ating karamdaman, may problema. Amen? Pag tayo nanalangin, parang hindi natin nararamdaman ang pagkilos sa mahal na Panginoon. Bakit? Dahil hindi natin alam ang susi ng pagpapala. At na ito po palang pagbibigay ng ikasampung bahagi at mga handog. Ano ikasampung bahagi? Ito yung tinatawag nating 10% o tithes, mga minamahal. Pero may tinatawag na handog, mga minamahal. Sabi naman ng pastor, another 10%. Tapatan mo yung 10%.
So, ibig sabihin mga minamahal, 10 plus 10 is 20%. Doon nagsimula yung 20% giving. Minimum, pinakamababa. Ngunit nasa standard ng ating mahal na Panginoon. At yan ang pagbibigay, mga minamahal, na talagang kinalulugdan ng Diyos. Na nung ginawa namin, mga minamahal, yung aming dating buhay, bahay kubo natin, inayos na mahal na Panginoon. Pinagpala tayo. Dati walang silbi buhay nagkaroon ng silbi. Bakit? Dahil natuto tayong sumunod sa kalooban. Sabi nga, dalhin mo ay kasamong bagit handog. Sabi niya, no? At sa aking bahay, at sabi, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, subukin mo ko ngayon sa bagay nito. Sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at iulog ko sa iyong pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kailangan lang pala, mga minamahal, ay dalhin natin ito. Sa mga talatang atin na pag-aralan, sa mga nakarang pagpapaliwanag, it is a place wherein dadalhin natin yung kasamang bagay, handog mga minamahal, pag sinabing sa bahay na mahal na Panginoon, ito'y dako na kung saan sinabi na mahal na Panginoon na doon siya kumikilos. Doon mo nararamdaman ang paghipo na mahal na Panginoon sa iyo kapag ikaw ay nalulungkot o kayo may problema. Doon lumulutas ang iyong problema, ang iyong mga suliranin. Bakit? Nakasama mo, mahal na Panginoon. It is a place, o dako, mga minamahal, doon mo daw dadalhin ang ikasampung bahagit handog. Amen. So, hindi po yan sa bus, hindi yan sa palengke, hindi yan kung saan-saan lang, kundi na kung saan ito'y banal na gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kanina, grabe pagkilos mahal na Panginoon. Amen? Amen. Dumutong ka dito, mga minamahal, dumating tayo, lulugod-lugod dahil may mga problema. Dahil sa nung tayo ating naramdaman ba na presensya ng Diyos, yung ating mga karamdaman, pinagaling. Problema natin, nagkaroon ng kaganan. Amen. Tayo mga minamahal ay uuwi mamaya, nakagiti. Bakit? Pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So ano ba yung kasampung bagit ang dog natin? Sabi 20%. For example, 1,000 times 0.2. That is 200. Amen. Kung dumating sa iyo 1,000 times 200, ibukod mo kaagad yan. Kung nakakita ka, for example, nakapulot ka ng 100 times 0.2, that is 20 pesos. Ibukod mo ulit yung 20. Huwag mo gagalawin yan. Sa iyo yung 80. Amen? Pero yung 20 sa mahal na Panginoon. Para siguradong tayo po mga minamahal ay hindi magkamali. Amen? Kung nakapulot ka ng 10 piso times 0.2. Amen? At yan mga minamahal, kung ibig sabihin 2 pesos, ibukod mo yan. Pagsamasamahin mo yan ngayon. Dadalo ka ng Miyerkules. Amen? Pagdating ng Miyerkules, dadalhin mo yan sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, alam mo kung gaano kahalaga nitong halagang ito sa akin. Amen? Ngunit ako'y nagtitiwala sa iyong mga pangako na ako'y pagpapalain mo. Bubuksan tungawan sa langit. Pag ginawa ng mga minamahal, grabe ang pagkalinga ng ating mahal na Panginoon sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit wala tayong takot magutom? Wala tayong takot na mawalan. Bakit? Nagtitiwala tayo sa pag-ibig at salita ng mahal na Panginoon. Amen? Doon mo makikita ang himala kung paano ang mga bagay na imposible nagiging posible, mga minamahal. Dahil sa pananampalataya, pagtitiwala ng kanyang mga anak. So kailangan lang natin, mga minamahal, sa oras na ito, ay after natin mapakinggan, ay ating pong ganapin, after na ating pong mapakinggan ang mga patotoo na sinasabing nung sila'y gumanap ng mga bagay na ito'y pinagpala sila ng ating mahal na Panginoon, pinagpala kami ng ating mahal na Panginoon, ay doon din po mga minamahal, pagganapin nyo rin, tanggalin nyo na yung katigasan ng puso, tanggalin nyo na yung pagdududa, amen? Marami na makapagpatunay na ang pagbibigay ay tunay na susi ng pagpapala. Pumalakpak po tayo ng sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin pong hawakan yung ating pong may kasampung bahagi at maandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro. Praise the Lord. Amen. Ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah.
Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking po iniling mga minamahal, tayo lahat tumayo. Tayo lahat tumayo. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadan natin po minamahal mga karal, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God be po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na si Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming salamat po, Malapinoon. Hallelujah. Sa paglangis mo po sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan. Hallelujah. Subalit Malapinoon. Hallelujah. Kami naririto. Sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Hallelujah. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan. Sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pang bawat sa amin, lalo po ang iyong abang lingkod, Malapinoon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na gumagos sa krus ng Hallelujah sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Hallelujah. Samahan mo kami ng kapangyarihan, Malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan yung banal na salita. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat na manguri ng hadang kasal in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamalapang Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Ay naupo lamang po sa ating mong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong pinapabot ang dobling ting inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Lina C. Almeida. At magandang beloved ordained preacher Kuya Boboy Nier at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines, praise the Lord. At sa ating pong minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po muna natin mga malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Hallelujah. At tayo po mag-aaral ng salita, banal na salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Napakalamig po ngayong umaga, mga minamahal. Amen. Talagang yung lamig, talagang nakakaantok, mga minamahal. Amen? So, bali sabi nga po, mga minamahal, amen, kailangan tayong magsakripisyo, mga minamahal. Amen? Kung yung extreme sacrifice na tinatawag, mga minamahal, amen, na lalong nakita natin sa ating pong dearly and beloved parents and the Lord, mga minamahal, na dapat natin tularan na anumang panahon, mga minamahal, amen? Anumang kalagayan ng panahon, mga minamahal, kailangan ang mga lingkod ng Diyos, ang mga anak ng Diyos. Amen? Palakpakan po muli natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, mga minamahal, aklat po ng 1, kabanata ay 15, talata po ay 10. Amen. Praise the Lord. Ang sabi po dito sa aklat ng Juan, kabanata 15, talata 10, ganito po ang pagkasabi, kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Amen. Amen. Mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, if you keep my commandments, you shall abide in my love. Amen. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig. Amen. Yung ating napag-aralan, mga minamahal, amen, noong linggo, prepare and work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Amen. Sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating mong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nakikita na natin po, mga minamahal, yung mga tanda, mga minamahal. Amen. Kung yung langgam, mga minamahal, nakikita natin, bakit kapag doon, mga minamahal, yung malapit na po yung tawag na nup-nup, yung tag-ulan, mga minamahal. Amen.
Pag sinabing taghirap kwanda mga minamahal. Taghirap. Amen. Tag-ulan, taghirap sa kanila mga minamahal. Amen. Nakikita natin yung langgam. Nag-iipon yan mga minamahal. Amen. Kahit saang sulok tayo tumingin mga minamahal. Bakit mayroong mga langgam, maraming langgam mga minamahal. Amen. Kahit na yung ating mga pagkain, itinataas na natin, nahahanap pa rin ng langgam mga minamahal. Amen. At nakikita natin may dala-dala silang pagkain. At sila'y nagkakaisa, mga minamahal. Amen? Ngayong mga minamahal, ngayong panahong ito, nakikita na natin ang mga tanda ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Amen? Nakasulat sa Mateo 24, mga minamahal. Amen? Na yung mga alingaw-ngaw ng digmaan, mga minamahal. Amen? Nakikita na natin mga pagtaas ng bilihin, mga minamahal, dahil sa digmaan. Amen? Yung krudo tumaas, apektado, mga bilihin, mga minamahal. Ang gasolina ngayon, mga minamahal, nasa 70. Kahapon pa po yun, mga minamahal. Amen? Yung diesel, mahal. Yung crudo. Ang gasolina, nasa 69, mga minamahal. Amen? At hindi natin alam, mga minamahal. Amen? Kung hanggang kailan yung itong nangyayaring alitan ng mga bansa, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi, mga minamahal, prepare. Work out your own salvation with fear and trembling. Kaya yung ating pag-aaralan ngayon, mga minamahal, if you keep my commandments, ye shall abide in my love. Kung tinutupad natin, mga minamahal, ang mga utos ng ating dakilang Diyos, tayo'y magsisipanahan, amen, sa kanyang pag-ibig. Nasa pag-ibig tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit kung hindi po pala natin tinutupad, ginaganap, ang mga utos ng ating dakilang Diyos na ating napakikinggan. Amen. Pinakinggan lang natin pero pinalabas sa kabilang tenga. Hindi natin isinapuso. Hindi natin ginawa. Hindi natin ginanap, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, ayaw nating manatili sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen. Ito yung kailangan na kailangan po natin sa araw na ito, sa oras na ito, sa panahon na ito, mga minamahal. Amen. Yung manatili sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Sapagkat hindi natin alam, mga minamahal, kung hanggang kailan tatagal ang digmaan, mga minamahal. Amen. At sinasabi, anytime now, muli nang babalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakahalaga, mga minamahal. Amen. Na tayo manatili sa pag-ibig ng dakilang Diyos, na ating tinutupad ang kanyang mga utos. Sa Bible, mga minamahal, amen, si Daniel, amen, yung kanyang mga kaaway, mga nainggit sa kanya, mga minamahal, amen, nilinlang si Haring Darius, nagpagawa ng batas, na hindi dapat sumamba sa Diyos, mga minamahal, amen. Alam nila si Daniel 3 beses, kung manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Si Daniel, mga minamahal, nung nalaman niya ang batas na ito, hindi siya nagpatinag, mga minamahal. Amen. Hindi siya natakot, hindi siya nangamba. Bakit, mga minamahal? Sapagkat alam niya ang kanyang Diyos, amen, merong magagawa. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Si Daniel, amen, mas lalo siyang nanalangin, mga minamahal, binukas pa niya yung bintana, ipinakita niya sa lahat ng tao kung paano siya sumamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi siya natakot na kahit itapon siya doon sa lion's den, mga minamahal. Amen. Hindi niya pinahalagan yung kanyang buhay. Ang pinahalagan niya kung paano niya tutuparin ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ganyan tayo, mga minamahal. Ganyan ang hinihingi ng mahal na Panginoon. Na ating pahalagan yung kanyang mga utos, yung kanyang mga commandments, mga utusan, mga minamahal. Amen. Huwag nating pahalagan yung mga bagay na narito sa lupa, mga minamahal. Amen. Yung ating mga nakikita ng mata natin, lahat yan, mga minamahal, matutunaw yan. Lahat ng nakikita ng ating mata, matutunaw yan, mga minamahal. Amen. Subalit yung ating mga gawa, yung salita ng mahal na Panginoon, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, mananatili hanggang wakas. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Nung si Daniel itinapon doon sa layon din, mga minamahal, meron po bang nangyari kay Daniel? Wala. Bakit? Iningatan siya ng mahal na Panginoon. Yung mga bunganga, amen. Yung mga gutom na leon, mga minamahal, amen. Itinikom ang kanilang mga bibig ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit nung nakita ni Haring Dario, mga minamahal, amen, si Daniel, safe na safe doon. Amen. Kasama niya ang mga leon, natutulog, mga minamahal. Amen. Iniahon si Daniel. Iniahon ni Haring Darius, mga minamahal. Amen. Anong ginawa? Yung mga kaaway ni Daniel, itinapon, mga minamahal, doon sa lion din. Hindi pa dumadapo, nasa ere pa lang, yung mga kaaway na itinapon, nilapa na sila, pinagluray-luray na ng leon, mga minamahal. Amen. Ganyan, mag-ingat ang ating dakilang Diyos, basta't tinutupad natin ang kanyang mga utos. Amen. Ibig sabihin, nasa pag-ibig tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sinasabi, mga minamahal, amen, sa Psalms 27, mga minamahal, amen. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Ang Diyos, ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot, mga minamahal? Amen. Kanino tayo matatakot, mga minamahal? Kanino tayo mangangamba, mga minamahal? Anong ating dapat ipangamba? Anong dapat nating ikatakot, mga minamahal? Ang dapat nating ikatakot at ipangamba, mga minamahal, yung ma-displace natin, mga minamahal, yung magawan natin, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi malugod sa atin, mga minamahal. Amen. Ito yung dapat nating ipangamba, yung makagawa ng mga hindi kalugod-lugod sa kanyang banal na harapan, mga minamahal. Amen. Kapag ni isang utos ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi tayo dumadalo, mga minamahal. Nalulungkot ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hinahanap niya tayo, mga minamahal. Hinahanap niyo yung pagpupuri natin, mga minamahal. Amen. Hinahanap niyo yung pagpalakpak natin. Hinahanap niyo yung pagbibigay natin ng kasampung bahagi, mga minamahal. Lalong-lalo na, hinahanap ng mahal na Panginoon kung paano tayo umiyak sa kanyang harapan. Kung paano tayo dumaing sa kanyang, mga minamahal. Kung paano tayo tumawag sa kanya ng Ama, maawa ka sa akin. Hinahanap yan ng mahal na Panginoon. Nalulungkot ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo bilang ama ng tahanan, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin nakikita yung ating mga anak sa loob ng tahanan, mga minamahal, mas lalo yung kanilang oras na kalaan sa labas, mga minamahal. Amen. Sa mga barkada. Amen. Hindi ba tayo nalulungkot? Sa pagkainan, hindi tayo nagkakasalo-salo, hindi natin nakakasalo ang ating mga anak, mas lalo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na tayo nakakasalamuha. Hindi tayo yung relationship natin nagkakaroon ng lamat, mga minamahal. Amen. Kaya yung dapat yung relasyon natin sa mahal na Panginoon dapat intact lagi. Huwag natin lagyan ng lamat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Si Shadrach, Meshach, Abednego, mga minamahal. Amen. Haring Nabucodonosor, sino mang hindi sasamba sa Diyos na aking itinayo, itatapon doon sa hurnuhan na ilang beses pinainit, mga minamahal. Si Shadrach, Meshach, Abednego, mga minamahal, nung tumunog yung trumpeta, mga minamahal, nanatili silang nakatayo, mga minamahal. Hindi sumamba, hindi lumuhod, mga minamahal. Hindi sila natakot sa banta. Hari mismo ang nagbanta, si Haring Nabucodonosor. Itatapon sila doon sa hurnuhan, mga minamahal. Sila ba ay natakot, mga minamahal? Hindi, mga minamahal. Matlalo silang naging matapang, mga minamahal. Amen. Kamatayan, mga minamahal, hindi nagwagi, mga minamahal. Amen. Hindi nila inatrasan, kundi ito'y hinarap nila, mga minamahal. Amen. Nagngangalit sa galit si Haring Nabucodonosor. Amen.
itinapon doon si Shadrach, Meshach at Abednego. Maging yung mga humawak sa kanila, mga minamahal, yung mga kasama nagtapon, mga minamahal, namatay, mga minamahal. Amen. Subalit si Shadrach, Meshach, Abednego, mga minamahal, ni dulo ng buhok, mga damit, hindi man lang nag-amoy usok, mga minamahal. Amen. Iningatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ganyan ang mangyayari sa atin, mga minamahal. Amen. Sa panahon ngayon, mga minamahal, na yung paligid natin, mga minamahal, amen, napakadelikado na, mga minamahal, amen. Hindi natin alam kung anong mangyayari, mga minamahal, amen. Yung ating mga kababayan, maraming kinikidnap, mga minamahal, amen. May iba dyan, mga minamahal, may nakaalitan lang sa daan, mga minamahal. Dahil sa hindi nakapagbigayan ng daan, binaril na, mga minamahal. Amen. May naglalakad lamang sa daan, mga minamahal, nakabisikleta. Hindi niya alam, mga minamahal. Amen. Patay na siya. Bakit? Bigla na lang may bumundol sa kanyang likuran, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, amen, na nag-iingat sa kautusan ng mahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito, nananatiling buhay, pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't mga minamahal, amen, kakaunting oras na lamang, mga minamahal, ang ating ipinaghihintay, mga minamahal. Amen. Kaunting oras na lamang ang nalalabi, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, ang kaaway, amen, sa kakaunting oras na alam niyang meron na lamang sa kanya na nalalabi, natitira, grabe ang kanyang ginagawa, mga minamahal. Amen. Talagang hindi natutulog ang kaaway, mga minamahal. Amen. Hindi natutulog, hindi nagpapahinga. Walang pahinga sa kanya, mga minamahal. Kaya tayo dapat hindi nagpapahinga, mga minamahal. Amen. Hindi nagpapahinga sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi natutulog yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Sa mahal na Panginoon. Sinasabing ihakbang natin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Humayo tayo, mga minamahal. Amen. Bilang paghahanda, bilang pagsunod sa mga kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng aklat ng Juan 14:15, mga minamahal, if you love me, keep my commandments, mga minamahal. Amen. Kung ating iniibig ang mahal na Panginoon, mga minamahal, nananatili tayo sa pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. Amen. At ibig sabihin, iniibig pala natin ang mahal na Panginoon kung sinusunod natin ang Kanyang mga utos, mga minamahal. Amen? Kapag sinusunod natin ang Kanyang mga utos, mga minamahal, amen, ang mga Kristiyano sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon, very powerful, unstoppable, untouchable, mga minamahal. Amen. Kung ang mahal na Panginoon unstoppable, mga minamahal, ganun din tayo, unstoppable. Hindi kayang pigilan, mga minamahal. Untouchable, hindi walang makakatinag, mga minamahal. Amen. Walang mangyayaring masama sa mga anak ng Diyos. Bakit, mga minamahal? Maging mga kaaway. Amen. Sasabihan siya ng mahal na Panginoon, touch not my anointed. Amen. Sasabihin ng malapinoon kay Satanas, touch not my anointed. Huwag mong galawin ang aking mga anak, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Ayaw ba natin ng ganyan, mga minamahal? Amen. Dapat sumunod tayo sa utos ng mahal na Panginoon. Amen. Malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, sa naobserbahan yung abang lingkod, mga minamahal, amen, kapag yung mga iba sa atin, kapag mas lalong nakakarinig ng mga pangangaral, mga minamahal, mas lalong tumitigas yung kanyang puso, mga minamahal. Ang iba sa atin, imbis magpakumbaba, lalong nagmamataas, mga minamahal. Napagsabihan, naturuan, mga minamahal, sasabihin na niya, lilipat na ako sa ibang outreach. Hindi na ako dadalo dyan sa San Carlos. Amen. Ayaw magpaturo, mga minamahal. Amen.
Paglipat ba niya doon sa outreach na yun, mga minamahal? Amen? Hindi rin ba siya re-rebukin doon? Re-rebukin din siya doon kapag may nagawa siyang hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit saan tayo pumunta, mga minamahal, kung paano ang pagtuturo sa atin dito, ganun din sa ibang outreach. Bakit iisang Diyos lamang ang ating pinaglilingkuran? Amen. Bakit ang Diyos ba doon? Pag lumipat tayo, ibang Diyos, mga minamahal. Hindi po, iisa lang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, pag lumipat tayo, mga minamahal, may pride. Pride, mga minamahal. Amen. Buti sana kung fried chicken, mga minamahal, makakain pa natin. Pero yung pride na meron tayo, mga minamahal, amen, yan yung ikababagsak natin. Yan yung ikapapahamak natin, mga minamahal. Yan yung magiging way para tayo itapon doon sa dagat-dagatang apoy. Ayaw nating sumunod, mga minamahal. Amen. Sabi nga, if you keep my commandments, you shall abide in my love. Mananatili tayo sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kaya nga sasabihin ng banal na kasulatan, sasabihin natin, mga minamahal, amen, we are more than conqueror. Amen. Lahat kaya nating gawin doon sa nagpapalakas sa atin. Bakit, mga minamahal? Amen. Ang mahal na Panginoon nananatili, nananahan yan doon sa mga tumutupad sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Amen. Kapag hindi natin tinutupad ang utos ng mahal na Panginoon, unti-unti lumalayo ang Espiritu, ang Holy Spirit ng mahal na Panginoon. Unti-unti umaalis yan, mga minamahal. Amen. Hindi naman biglaan, mga minamahal. Amen. Unti-unti. Unti-unti mararamdaman natin bakit parang ang hirap ng maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Bakit parang pakiramdam natin ang layo na ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin? Bakit parang hindi na natin maramdaman ang kagalakan na ating naramdaman nung una nating makilala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon? Bakit yung ating mga panalangin parang hindi na dinirinig ng mahal na Panginoon? Bakit yung ang aking pagsamo parang wala ng katugunan sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Isipin natin, nagaganap ba natin ang kalooban ng mahal na Panginoon? Dumadalo ba tayo ng 3 beses sa isang linggo? Nag-aayuno ba tayo, nagpupuri, nananalangin sa mahal na Panginoon? Humahayo ba tayo, mga minamahal? Amen? Namumuhay ba tayo may kabanalan sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Amen? Ito yung sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Pagbulay-bulayin natin lahat ng bagay na ating ginagawa, maging sa ating pagtulog, iisipin natin, mga minamahal, amen, ano ba yung aking nagawa sa araw na ito? Ano ba yung mga nagawang bagay na hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Kahit sinasabi, bago matulog, iiyak sa mahal na Panginoon. Humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Ang Diyos ay sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit, handang magpatawad, mga minamahal, kung handa tayong lumapit sa Kanya. Amen. Ang Diyos hindi madamot, mga minamahal. Amen. Binibigay na nga sa atin lahat, mga minamahal. Amen. Kahit na nga hindi tayo nakakadalo ng 3 beses, mga minamahal. Amen. Nandyan pa rin yung pag-aruga, yung mercy, yung biyaya ng mahal na Panginoon, hindi pa rin inaalis. Hinihintay pa rin na tayo manumbalik sa Kanya, mga minamahal. Grabe pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sinong Diyos ang makakatulad sa ating dakilang Diyos? Sinong makapagbibigay sa atin ng ganyang pag-ibig, mga minamahal? Amen. Na hanggang sa mga oras na to, iniingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Pagtaas natin ng kamay, mga minamahal, pagsambit ng mga labi, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Nararamdaman agad yung matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kahit kung meron tayong mga karamdaman, mga minamahal, meron tayong mga pagsubok
na pinagdaraanan, mabibigat na problema, hindi mahal na Panginoon ang nagbigay niyan. Mga minamahal, amen. Hindi mahal na Panginoon nagbigay. Mga karamdaman, hindi yan mahal na Panginoon. Bakit? Ang ibinibigay ng mahal na Panginoon, puro kabutihan. Amen. Pag humingi ba tayo ng tinapay, bibigyan ba tayo ng bato? Mga minamahal, hindi. Mga minamahal, amen. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, mapagbigay. Amen. Kaya susuklian ba natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, nang hindi maayos, hindi maganda, mga minamahal? Ito ba yung ating isusukli na hinihiling ng ating dakilang Diyos 3 times a week? Tayo dumalo sa kanyang banal na gawain na ikabubuti naman natin, mga minamahal, amen? Kaya nga, mga minamahal, amen, kung hindi tayo nakakadalo ng 3 beses, mga minamahal, amen, unti-unti nawawala ang Holy Spirit. Kaya yung kaagawan ng kaaway, mga minamahal, amen, kaya-kaya kanyang bigyan ng karamdaman, mga minamahal, amen. Bakit? Amen. Umaalis ang Holy Spirit. Kaya nga, mga minamahal, amen, kapag hindi ka na nakakadalo, hindi na tayo lumadalo ng 3 beses, maya't maya, meron na tayong nararamdaman. Amen. Masakit na yung ating mga puso, mga minamahal. Meron na tayong diabetes, mga minamahal. Meron na tayong cancer, may bukol. Amen. Minsan, may kidney trouble na. May sakit sa baga. Amen. Bakit? Nakakapanaig na ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, kung nasa atin ang mahal na Panginoon, lagi tayo nagpupuri, nag-aayuno, nananalangin, dumadalo 3 times a week, mga minamahal, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen. Hindi kamatayan nga, mga minamahal, hindi nakapanaig. Amen. Ang mahal na Panginoon, sabi nga, nasa naroon ang kamatayan. Amen. Lahat ng yan, dinaig na ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya't maging kamatayan man, mga minamahal, amen, hindi takot ang mga totoong lingkod ng Diyos, mga minamahal. Kaya nga ang ating dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, amen, nikatiting, natakot, wala siyang naramdaman nung pumunta doon sa Talipaw, Hulusulo, mga minamahal. Pagharap doon sa mga Abu Sayyaf, mga minamahal, nikatiting, napangamba, nitakot, walang naramdaman. Amen. Inumangan na ng baril, ng sundang, ng itak, ipinutok na ang baril, mga minamahal, hindi natakot ang ating dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Sino ang natakot, mga minamahal? Yung mga Abu Sayyaf. Amen. Sabi ng Abu Sayyaf, mahal na pastor, huwag niyo kaming iwan. Amen. Bakit? Mamamatay kami sapagkat binubomba sila, mga minamahal. Amen. Kung nais natin ganito yung ating maramdaman, maranasan, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, keep my commandments. Amen. And ye shall abide in my love. Sabi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At kung paano yung pag-ibig na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon, nais din naman ng mahal na Panginoon na ating ibahagi. Kaya nga, mga minamahal, amen, humayo tayo, mga minamahal, amen, magdala tayo ng bunga sa gawain ng mahal na Panginoon. Kabagan ng dakilang Diyos, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Nung Martes, mga minamahal, amen, talagang yung dalawang tatay, mga minamahal, yung isa, amen, na stroke, yung nadali yung kanyang kanang bahagi ng kanyang katawan, yung isa, mga minamahal, may diabetes, mga minamahal, amen. Sila, mga minamahal, amen, talagang dinala ng mahal na Panginoon. Martes pa lamang, mga minamahal, sila'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga, mga minamahal, lahat ay ating magagawa. Amen. Kung tayo'y nasa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen.
magagawa natin maglapit ng bunga ng kaluluwa sa harapan ng mahal na Pinoon. Subalit kung tayo hiwalay, mga minamahal, amen. Kaya nga napakalaga, mga minamahal, amen. Kaya nga sinasabi sa atin, alas 9 pa lang, dapat nandito na upang makapagpuri pa sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat hindi basta-basta yung ating paglabas, yung paghayo, mga minamahal. Amen. Nasa battleground tayo, mga minamahal. Nakikipaglaban tayo. Amen. Inaagaw natin yung kaluluwa sa kamay ng kaaway, mga minamahal. Amen. Paano natin sila mapagwawagian kung kulang tayo ng puri, ng ayuno, ng pananalangin, mga minamahal. Amen. Wala tayong magagawa, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo, mga minamahal, ay nagpupuri, nag-aayuno, nananalangin, mga minamahal, walang imposible sa mahal na Pinoon. Hindi tayo matatakot kahit sino mang humarap sa atin, kahit iba't ibang congregation yan, na mayroong mga pagdidebate, mga minamahal. Amen. Iisa lang naman ang kanilang katapat, ang patutuo galing sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya nga mga minamahal, si Brother, yung ating kapatid, amen, kasama niyo yung abang lingkod, doon, pinatutuo ko mga minamahal, itong kapatid na ito, amen, dati-rati, mga minamahal, hindi niya na alam kung anong kanyang ginagawa, amen. Yung salamin, sinusuntok na, mga minamahal. Amen. Sugat-sugat na yung kamay, hindi pa rin nararamdaman, mga minamahal. Amen. Sabi nga, iba-iba na yung kahit anong kinakain niya na. Nakikita ng kapitbahay, mga minamahal. Wala na sa tamang pag-iisip, mga minamahal. Subalit, mga minamahal. Amen. Napakinggan niya. Napanood niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tinawag siya ng mahal na Pinoon. Dinala siya ng mahal na Pinoon dito, mga minamahal. Amen. Binautismohan sa tubig sa pangalan ni Jesus, yung ating kapatid ngayon, mga minamahal. Amen. Nasa tama ng pag-iisip. Normal na, mga minamahal. Amen. Pinagaling na ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Yan yung dapat dating ibahagi, mga minamahal. Amen. Huwag na po tayong makipagdebate, mga minamahal. Amen. At huwag tayong matakot humarap kung kanino man. Bakit? Ang mahal na Pinoon na, amen, ang magsasalita sa pamamagitan natin. Bibigyan tayo ng wisdom, knowledge, and understanding, mga minamahal. Amen. Hindi tayo mangangamba, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kahit anong init ng panahon, mga minamahal, dati-rati ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Amen. Kapag mainit ang panahon, amen, sumasakit yung aking ulo, mga minamahal. Noon, nung hindi pa nakakilala sa ating dakilang Diyos. Balit ngayon, mga minamahal, amen, talagang kasagsagan ng init, tanghaling tapat, mga minamahal. Amen. Humahayo, mga minamahal. Amen. Ni sakit ng ulo, walang naramdaman ang iyong panglingkod. Bakit? Iniingatan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maging sa mga aso, yung mga aso talagang normal na yan, nandyan, mga minamahal, sapagkat maraming pabaya na mga dog owner, mga minamahal. Amen. Pinababayaan yung kanilang aso, mga minamahal, amen, na dapat talagang nakatali yan, mga minamahal, amen. Sapagkat kapag merong nakagat yung aso, kargo natin yan, mga minamahal, amen. Tayo magbabayad doon sa kanilang mga injection, mga minamahal, amen. Subalit, sa ating pinakamamahal na Panginoon, lagi nandyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, amen. Kaya sinasabi, mga minamahal, last verse, Revelation chapter 3, verse 10, ganito po ang pagkasabi, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga mananahan sa ibabaw ng lupa. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat tinupad natin, mga minamahal, ang salita ng pagtitiis. Sinasabi ng banal na kasulatan, anuman ang mangyari, mga minamahal. Amen. Iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Anumang pagsubok, sapagkat darating, mga minamahal. Amen. Mga digmaan, yung epekto ng digmaan, mga minamahal. Amen. Pagtaas ng bilihin, iingatan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Magiging normal lang yan sa atin.
mga minamahal. Bakit? Sapagkat handa naman tayo anumang oras, sapagkat ginaganap natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Handa sa anumang mangyari, handa sa mga digmaan, pagtaas ng bilihin, mga minamahal. Amen. Nariyan lagi ang pinakamamahal na Panginoon, na pinangahawakan natin ang kanyang pangako na hindi man tayo iiwanan kailanman. Amen. Patuloy tayong sasamahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong binibigay, mga minamahal. Amen. Sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. God bless po. Praise the Lord. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya sa isang kisang mata. Hindi alam ang oras nang ika'y magising at ang buong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nag-iiyakan, mga mahal nila sa buhay di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka na? Ito'y isang hiwagang tiyak na magaganap, mawawalang lahat. Ang kay Jesus ay tumanggap, wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang hinaharap? Magsisihuli na, sana ay hindi ka na at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay babalik, anumang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kaming hatian na hindi manararanas
Nandito na lahat, halos ng tanda mahal ng pagbabalik ng dakilang Diyos. Anytime talaga magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Antayin pa ba natin, minamahal, itong sinasabi ng awit, minamahal? Antayin pa ba natin, minamahal, na talagang pagsihan natin, minamahal, ang mga bagay nating ginawa na tayo maiwan na, minamahal? Hindi nagpapabiro ang ating dakilang Diyos, minamahal. Isang napakahirap na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos. Napakahirap. Sabi nga ng man of God, minamahal, 1% of 1%. Ganon kahirap ang chance, minamahal, kapag kayo naiwan sa huling pagdagit ng mga banal, minamahal. Minsan natin binabaliwala, minamahal, ang mga pangangaral. Akala natin mahaba pang panahon, di bali. Alam naman ng Diyos yan. Bakit hindi natin siguruhin kaysa nagbabakasakali tayo, minamahal? Napakahirap ang mahulog sa kamay ng Diyos. Lalo na sa mga pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, kagaya ng 10 virgins, minamahal, na parehas sila, minamahal, na naglingkod sa Diyos. Ngunit may mga naiwan, minamahal. Napakahirap, minamahal, ang maiwan. Wala nang second trip, minamahal. Ito'y talagang minsan ang biyahe, minamahal, sa pagbabalik ng dakilang Diyos. Ating pagsumikapan, minamahal, hanggat may oras pa. Napakabuti ang Diyos. Nagbibigay ng oras sa atin, minamahal. Lahat ng palugit, ibinibigay na ng pinakamamahal na Panginoon sa atin. Kanyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tayo laging kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Tayo, minamahal, binibigyan ng pagkakataon bagamat tayo nagkukulang, minamahal. Ngunit kapag tumunog ng trumpeta, minamahal, at tayo naiwan, tayo ang lugi, minamahal. Hindi natin kakayanin pa, minamahal, kapag tayo naiwan. Kaya sana, minamahal, hallelujah, pag sumikapan natin, ito'y para sa ating kaligtasan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory to their seas. Hallelujah. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, at tayo'y kukunin niya. Isang mata. Praise the Lord, hallelujah. Para po sa ating mga mahal na baguhan, hallelujah. Tunay na napakahalaga po ng kaligtasan na dapat tanggapin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Tunay na mahal, walang saysay ang buhay kung hindi mo tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay. Kahit sabi mong ikaw pa pinakatanyag sa buong mundo, malinaw ang sabi ng banal na kasulatan na mapasayo man ang buong sanlibutan, ikaw may hari ng buong sanlibutan. At kung mawala mo yung kaluluwa ng mahal, ito'y walang saysay. Hallelujah. Tanggapin natin ang pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Sapagkat, sabi ng banal na kasulatan, ang binigyan lang, lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ay anak ng Diyos. Ang binigyan lamang ng karapatan, maging tunay na anak ng Diyos yung mga tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan. At mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. Una po, minamahal, ang pananampalataya. Ang pananampalataya sa iisang Diyos, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo.
na magtiwala sa kanya minamahal. At ang pangalawa po minamahal ay pagsisisi. Na dapat pagsisihan minamahal lahat ng pagkakasala simula ng pagkabata minamahal hanggang sa pagtanda minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala. Walang hindi nagkasala, lahat nagkasala minamahal. Kaya kinakailangan talagang magsisi ang bawat isa. Pangatlo minamahal ang bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Sabi ng Acts 2:38, magbautismo ang bawat sa inyo sa pangalan ng Hesus Kristo sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Grabing pagpapalat, may kapatawaran, kaya't kailangan bautismo ng bawat isa minamahal. At ang pang-apat minamahal ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung natin nakita minamahal, yung mga umaawit, nanginginig, umiiyak minamahal, yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon yan ang gagawa minamahal. Kaya ating tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo makasiguro sa ating kaligtasan. Tanggapin natin siya bilang Diyos at Hari ng ating buhay minamahal. Sumunod po sa panalangin na aking sasambitin minamahal. Ang ating mga minamahal na baguhan, maging ating webcast viewers. Hallelujah. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan, simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Isulat dyan sa kalangitan. Amen. Praise the Lord. 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal pang Jesus, na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Kami na pamalangin sa Amen, mahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa pinakamakapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan mo, ang pinakamamahal pang Jesus. Through the earned prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Wallace Radal Meda, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Amin samot dalangin na panghawakan sila, gabayan, patnubayan, mahal na Panginoon, na hindi itong una ng kanilang pagtanggap, bagkus ito'y unang araw ng kanilang paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang kahabagan, patnubayan, hallelujah. Ano man ang kanilang mga problema, hallelujah. Kahabagan mo sila, O Diyos. Ikaw magbigay ng solusyon, mahal na Panginoon. At gamitin mo sila maging sa kaligtasan ng kanilang mamahal sa buhay. Pagpalain mo sila, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin. Through the prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Wallace Radal Meda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin na mahal para po sa ating mga personal na pangangailangan. Hallelujah. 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 Papagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po'y dumudulog sa intro ng biyaya, mahal na Panginoon, hallelujah. Nakahabagan ng bawat sa amin. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay, O Diyos. Wala kami maililingid sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya kami humihingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, saan man kami nasumpuan sa mga kainaan. Saan man nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, patuloy kami panghawakan, mahal na Panginoon. Huwag mo na hayaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Huwag mo na pahintulutan, O Diyos, na kami magkasala pa sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo kami makalakad lagi ayon sa kalooban, O Diyos. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Kaya patnubayan mo kami. Sa ganang amin, mahal na Panginoon, hindi namin kaya, mahal na Panginoon. Kaya kami humingi lagi ng iyong patnubay, gabay, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa kami makarating sa iyong kaharian. Patuloy kaming gabayang lahat. Patuloy bigyan ng kalakasan, hallelujah, panampalataya, pagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy namin makita, mahal na Panginoon, hallelujah, na ikaw ang aming tunay na kayamanan ng Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, sabi mo na mahal na kapatid, hallelujah, na nandun sa mga problema, mga kahinaan, mahal na Panginoon, palakasin mo, mahal na Panginoon. Aming mga minamahal na kapatid, hallelujah, na may mga problema na sa panig pa ng karamdaman, mahal na Panginoon. Pagalingin mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy alayin ang lahat, mahal na Panginoon. Pagtibayin ang lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat sa iyo, walang kahabagan, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin through the prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Wallace Radal Meda.
In your mighty name, Lord Jesus, we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ating pong ipatong yung ating kanang kamay. Hallelujah. Sa ating mga ulo. Hallelujah. At ating kaliwang kamay, minamahal, ipatong na kung saan doon ang ating mga karamdaman, mga minamahal. Ating sawayin lahat ng mga karamdamang yan, manmahal. Hallelujah. Nagawa ng kaaway man, mga mahal. Hallelujah. Tandaan natin, tayo binigyan ng Diyos ng kapangyarihan. Hallelujah. Na yuratan lahat ng gawa ng kaaway. Hallelujah. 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 Kaya ayon sa salita ng pinakamamahal na Panginoon, patuloy kami nagtitiwala, hallelujah. At sa iyong makapangyarihang pangalan namin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong karamdaman, hallelujah. Leukemia, TB, diabetes, ketong cancer, hallelujah. Si ubo, sipon, lagnat, trangkaso, cancer, ketong, hallelujah. COVID-19, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out, and be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus and cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ito may mahal. At tayo tumalo ng 3 beses. Hallelujah. At tayo humiyaw ng hiyaw ng pagtatagumpay. Para po sa ating mga minamahal, kung meron man po tayong baguhan minamahal, ang pagsigaw po ng hallelujah, praise the Lord, yan po ay makalangit na pagpupuri. Pinakamataas na uri ng pagpupuri sa ating po sa Revelation minamahal. Kalulhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Kaya wag natin biruin, lalo po sa ating mga minamahal na baguhan, talagang ito'y ibigay ng todo minamahal, ng bukal sa ating puso. Ito'y pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Jump 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang kapunin pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa ating mga mahalagang announcement, atin na po binibigyan po pagkakaroon sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Leo Rodriguez, panguna po sa altar call. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher kay Bubuinir. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at dobling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord at atin din pong inaalala ang ganito ang aral turo. Iniiwan ng ating beloved and honorable Pastor Willis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at paabot din tayo ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved elders, kasama natin ngayon sa ating mga beloved pastoral workers, dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa mga siwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinir, at sa kanila pong mahal anak, ating Vice at sa ating pong mga live webcast viewers, sa ating pong mga bisita, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, baguhan manodatihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. At mga minamahal, after po ng closing prayer, mayroon pong lay hands. At reminder po mga minamahal, sa mayroon pong practice ang ating beloved adult choir after po ng banal na gawain. Then followed by youth and single choir, mga minamahal, mayroon pong practice. Then mamayang hapon po mga minamahal, alas 6 po, impunto ng hapon, mayroon pong practice ang mga beloved mimers, beloved selected singers, at higit sa lahat ang ating mga beloved instrumentalists. At sa araw po ng bukas, after po ng gawain, ang practice po ng musical play, mga minamahal. Kaya wala na pong excuse dito mga minamahal dahil ilang araw na lamang po. Next Sunday po mga minamahal ang ating 48th years church anniversary mga minamahal. Kaya kailangan po maki-coordinate po ang lahat. Kailangan po mamayang hapon ulitin ko ang practice po ng mga beloved mimers, beloved selected singers, at beloved instrumentalist. At bukas po, after po nagawain, ang practice po ng ating musical play. At sa mga nakalista po, mga minamahal, sa maghayo po ngayong araw na ito, kindly lamang po mga minamahal, sumama po tayo. At sa mga gusto pong makiisa sa paghayo, mga minamahal, ngayon na lang po mga minamahal. Then next
next week po, mga minamahal, kindly po, hallelujah, huwag po nating sabihing mainit, dahil kung mainit dito, siguro mas mainit doon sa impyerno, mga minamahal. Kaya kindly lamang po, mga minamahal, makiisa po tayo, dahil ito po ay para po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa darating po na church anniversary, mga minamahal, kindly lamang po sa mga nabigyan po ng mga solicitation, mga minamahal, kindly lamang po ibigay na po natin, mga minamahal, para po magamit po na mga minamahal sa ating pong church anniversary, mga minamahal. Kindly lamang po at kailangan po, mga minamahal, yung mga handog pasasalamat natin, mga minamahal, sa buong isang taon, in kind man yan o in cash, dalhin po natin, mga minamahal, sa araw po ng March 22, mga minamahal, sa ating 40th year church anniversary. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tayo na po, mga minamahal, ay darako na po sa mga regular announcement. Ang atin pong schedule, mga minamahal, sa ating banal na gawain dito po, mga minamahal, Miyerkules 1:00 po ng hapon at matatapos po 5:30 ng hapon. Friday overnight service, mga minamahal, mag-start po ng 9:00 ng gabi at matatapos po 6:00 ng umaga, ngayon araw ng Sabado, mga minamahal. At Sunday General Worship, mga minamahal, mag-start po 9:00 ng umaga at matapos po ito 3:00 po ng hapon. At ang address po nating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin, mga minamahal, ang ating mga TV program, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PayTV Channel 8, mga minamahal, tuwing 10:30 ng gabi hanggang 12:00 ng madaling araw, mga minamahal. At wag po natin kalimutan, idaan sa ating information, 5 piso, 10 piso para po sa ating suporta sa programa natin sa telebisyon at sa radio, mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Marami na po tayong mga kapatiran dyan, mga minamahal, na na-save sa programa po through TV and radio program, mga minamahal. At tangkilikin po natin, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan, sa Facebook page sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin, mga minamahal, yung ating mga banal na gawain. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po lumapit po sa ating beloved sister, sa ating pong beloved Ate Baisnier, at sa mga beloved brothers naman po, mga minamahal, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. At ulitin ko po, mga minamahal, sa mga nakalista po maghayo ngayong araw na ito, at sa mga nais po na sumama sa paghayo, kindly lamang po, mga minamahal, mayroon pong hayo ngayong araw na ito. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord na wag magliban sa kanyang gawain, mga minamahal. Iakbang po natin ating mga paa, araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. At kindly lamang po, kung hindi kayo makasama sa paghayo, open po ang pastoral, mga minamahal, para po tayo ay makipuri at higit sa lahat, mag-ayuno po tayo, mga minamahal. Kailangan mayroon tayong may contribute, mga minamahal, para po sa church anniversary, mga mahal. Ika-40 anyos, mga minamahal, na selebrasyon dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan. At after po ng ating closing prayer, mayroon pong lihans, manalangin na po tayo dyan, mga minamahal, sa ating kinaupuan, upang pagdating dito ay mas lalo tayong pagpalain sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kung wala na pong karagdagang announcement natin, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved elder Salde de Guzman para po sa closing prayer.